Okay na po? Sabi po nung iba, meron naman daw pong sound. Baka po sa inyo po yung nagkakaproblema, mga mamat sir. Dun sa nagsasabing walang sound, okay na po ba? Naririnig na. Opo, sige. Mag-continue na tayo. Ano? So, ethics is the study of human motivation, especially ano, when we are talking about human rational behavior. So, ano daw po yung sinasabi nating human rational behavior, mga mamat sir? It is simply, it is simply defined or nagpapatungkol lamang po doon sa tinatawag nating decision making. Decision making. So, ano ba yung decision making na yan? So, kung paano tayo mag-decide sa pang-araw-araw nating nakaka-encounter po na situation. Ano, lalong-lalo lalo na when it, when it comes to different problems. And besides sa pang-araw-araw, lalo na kapag tayo ay nasa isang profession na ano. So, it's either yung po bang decision na gagawin natin is makakabuti ba ito sa atin or possible na magkakaroon po ito ng negative effect po sa atin. Ano? And next, number one definition pa lang po iyan, ano, when we are talking about ethics. Ano pa daw po kapag sinabi nating ethics, mga mamat sir? Ethics is also the science of morality of human acts. So ano pong sinabi? Ang ethics daw po ha, it is the science of morality of human acts. So ano daw po kapag sinabing human acts? Science of morality. Morality of human acts. So bakit daw po ang ethics is the science of morality of human acts? Si Sir Lore Lorenzo Sani po, hindi ko po alam sir. Sabi po kasi nung iba, okay naman po sa kanila yung audio ko. Ah, uh, bale, try nyo sir mag tapos mag-join kayo ulit sir. Baka sakali po magka-okay yung audio po. So continue tayo ano, Why is ethics the science of morality of human acts? When we are saying human acts, bakit daw ang ethics is the science of morality of human acts? Yung human acts po na yan is mayroong three essential factors, ano, or three essential elements. When we are talking about human acts, it is an action that is done. Ano ano yon? Tatlong essential elements na yun, or factors na yun. It is action that is done knowingly, freely and deliberately. So isulat na It is an actions actions that is done knowingly. Number one factor. Ano pa daw po? Freely. Number two and last factor is deliberately. Deliberately. So, ano, ano daw po kapag sinabing ang human act is done knowingly? So, elaborate natin ano yung tatlo pong factors na yan. Bakit daw po ang isang human act is done knowingly? Is done knowingly. When the when you are doing your act, when you are doing your actions, ano? At kapag sinabing knowingly, ibig sabihin po you are fully aware of what you are doing. Ano? Ibig sabihin may muwang ka po sa iyong ginagawang actions. You are fully aware of what you are doing. So ano naman daw po kapag sinabing ang human acts is done freely? Ano naman daw po kapag ang isang human acts is done freely? Ibig sabihin, ginagawa mo yung actions with with yung tinatawag nating freedom. Ano? Ano pa? By your own volition or by your own ini initiative or by your own will. Ano kapag sinabi natin ang human acts daw po is is done freely. May ta mayroon tayong tinatawag po ha, you have freedom in doing that certain action. Ano pa, ginawa mo yung action by your own, by your own volition. Yung word na volition na po yan ha, it is also known as your own will. Ano, yung sarili mong kagustuhan na gawin ang isang bagay. So, iisa lamang po ang ibig sabihin nun. Ano, in cases man, maging iba yung, word, yung wordings na gagamitin during the exam. And lastly, ano naman daw, bakit sinabing ang human acts is done deliberately? When the human acts is done deliberately, ibig sabihin, intentionally mo pong ginawa yung isang action you do the action intentionally. So, manilaw po ha, ang pinagkakaiba ng tatlong essential factors when it comes to human acts. You do the action intentionally. So, yan po ha, ang pinagkakaiba ng tatlong essential factors. So, ganyan po natin i-define yung tinatawag nating ethics. Ano? And yung ethics na yan, nanggaling po yan sa dalawang Greek word. Ano? So, ano yung dalawang Greek word po na yun? Yung dalawang Greek word na yon is the number one is yung tinatawag nating ethos. So, saan daw po nanggaling? Ito po ang pang-third definition ha. Nanggaling po iyan sa dalawang Greek words So, ano daw po yung dalawang Greek words na yon in case mapasama yan? The number one is yung tinatawag po nating... Wait lang po ha, nagpuputol lang yung pen. Number one is yung tinatawag nating etos. Ano daw po kapag sinabi nating etos, mga mamat sir. Etos is the characteristics way of acting of an individual or a person. It is the characteristics way, characteristic way of acting. And number two, diyan sa Greek word na yan, kung saan nanggaling ang ethics is yung tinatawag nating ethicus. So, tandaan po ha, ano yung dalawang Greek word? The, et, the ethos and the ethicus. Ethicus. So, ano naman daw pong ibig sabihin yung ethicus na yan? Is simply means as customary ano or customary in Tagalog ibig sabihin to daw po yung mga actions na pangkaraniwan ano or kinaugalian po natin as an individual pangkaraniwan So yan po ang three def definition natin when we are talking about ethics. The number one, paano nga daw po natin i-define ang ethics na yan? It is the study of human motivation which is ultimately napatungkol when doon sa tinatawag nating human rational behavior kung saan nagpepertain lang yan doon sa ating tinatawag na decision making. Number two, it is the science of, of the morality of human acts puha ha, tandaan ang essential factors the, it is the actions that is done knowingly, freely, and deliberately. And tandaan yung two Greek words. So next po natin is under ng ethics, meron po iyang two division. So nakakasunod po ba? In cases maiwanan kayo, ano, dyan sa sulat po na yan, um, ipapasend ko naman po ito, ano, itong file po na ito mismo. So makinig na lamang po ng maayos kung hindi man po kayo makakasunod sa sulat dahil tayo naman po ay may Q&A po mamaya. Para malaman ni ma'am kung talaga nakakasunod ano sa itinuturo. So next, under ng ethics, meron po tayong two division jaan Two division of ethics. So ano yung dalawang division when it comes to ethics? Na number one is meron tayong tinatawag na general ethics. So ano po yung general ethics na yan? Yung general ethics na yan is the study of the general principles of morality. It is the study of the general principle of morality. So, yan po ang ating number one na division when it comes to ethics. Number two is meron tayong tinatawag na special ethics. Special ethics. So, hindi dapat natin to in-neglect ha kung lahat is, kung since ang itetake naman is the PNP and trans exam. Baka lang po mapasama. So, what, what is the special ethics naman po? Kung ang general ethics is the study of the general principles of morality, ang special ethics naman po will be the application na, ano, nung study na yon na tinatawag, which is the general ethics. So, malinaw po ang pinagkakaiba yung so number one, the general ethics, ito yung pag-aaral doon sa general principles of morality. Samantalang ang special ethics, ito na po yung application ng pag-aaral na yun. So malinaw po ang pinagkaiba ng dalawang division of ethics. So under ng special ethics po ha, included na dito yung tinatawag nating professional ethics. Professional ethics. So ano po 'yan? Yung tinatawag nating professional ethics na 'yan. Bago tayo mag doon sa mismong highlight ng ating proper lecture ngayon which is the police ethics. Ano? So ano daw po ya ang professional ethics na yan? The professional ethics is the specific it is the specific moral code. Moral code to which every profession is is it is using as their guide. Ano? when it comes to doing an action or when it comes to kung ano daw po yung proper behavior na dapat nilang sundin na base dapat doon sa ma-implement na rules and regulations. Paangat po ng konti. Okay po. So, professional ethics po ha. It is a specific moral code to which every profession to which every profession Ibig sabihin, when it comes to profession, it's either what occupation man, kung ano man yung trabaho na meron tayo. It's either tayo man po ay isang guro, it's either tayo man po ay isang doktor. At lalo na yung career man na ating na atin pong ano, na ating tatahakin kapag tayo ay nakapasa dito. Dahil anong ba ang purpose natin? Bakit natin gustong i-take yung PNP entrance exam na yan? Dahil gusto natin na may chances tayo na ano po, makapasok sa serbisyo. Ano? So it is a specific moral code to which every profession serve as their guide. Serve as their guide. So, hindi natin itatakal ano, yung ibang profession. Since iyan po ay PNP entrance exam, magpo-focus po tayo sa tinatawag nating police ethics. So, magpo-focus po tayo sa tinatawag nating police ethics. Under din niya ng professional ethics po ha, yung police ethics na yan. So, ano po yung police ethics na yan, mga mama sir? The police ethics, it is... It is a practical science is a practical science. Bakit sinabing practical? Dahil it is pertaining to the actions. Ano? It is a practical science that treats that treats the human morality or the morality of an action. That treats the human. That treats the human principle or human morality. Kasama po ha, yung duty as applied kapag tayo po ay naginang isang ganap na law enforcer ano or police officer or morality and duty. Pakalagay po, and duty as applied. And duty as applied to law enforcement. To law enforcement. So, yan po kung paano natin i-define police ethics na yan. It is a practical. Tandaan ha. Kaya practical, palagi yan doon sa proactive actions na tinatawag natin. That treats the human principle and morality and kasama yung duty as applied kapag tayo po ay naging isa ng ganap na police officer or law enforcement or law enforcers. Ano? So, next po. Pwede na po ba iangat ni ma'am? So next, under ng police ethics, ano? Sinabi po dito sa police ethics na ito that the law enforcers ay dapat ano daw po yung general values na dapat i-possess. Ano daw po yung general values na dapat i-possess under ng police ethics na yan? The law enforcers must possess the following values must possess the following ff na lang po ha following values so ano daw po yung general values na yan na dapat meron or dapat magkaroon ng isang police officer yan po yung tinatawag nating klah ano so ano-ano yan yung general values na yan the letter c dapat daw po ang isang law enforcer or police officer is magkaroon ng value of courage na tinatawag. Ano? And L is for loyalty. Loyalty to what? Loyalty doon po sa ating constitution and lalo na kasama ang ating superior and subordinate in cases na tayo ay nasa performance na ng ating pong duty. And then, ano naman po yung A? Meron tayong tinatawag dyan na dapat i-possess is allegiance. Ano? Is allegiance. Wait lang po. Di na sulat. Ay, wait lang. Wait lang po ha. Kaka-problema lang dun sa pen. कि इसलम पोहा Wait lang po ha, mga mamat sir. Inaayos lang po. Ano, nagkakaproblema lang po dito sa ano? Sa isang account. Hindi siya nagre-respond yung share screen natin. a ah, continue na po tayo. Saan siya po ulit ha? Ah. So, natapos tayo dito, ano, doon sa general values na dapat magkaroon or ipossess ng isang law in forcers. So, ano yung A? Yung tinatawag nga nating allegiance. And lastly, yung H po na yan is for honesty is for honesty. So basically, kailangan daw po ha, in general, magkaroon ng ability or values ang isang law enforcers ng apat po na yan. The courage, loyalty, allegiance, and honesty. So, elaborate pa natin yung iba mamaya. Ano? So, in general, yan lamang pong apat na yan ang pinakang importante. So, basically, when we are talking about police ethics, so, pakilagyan ng nota. When we are talking about police ethics, it is doing things. It is doing things that is right. Ano? Bakit sinabing it is doing things that is right? Syempre, ito yung mga behavior or actions na dapat po ano, ina-accept or dapat i-allow din ng mga tao sa ating community since tayo yung nagbibigay ng service sa kanila. Ano, dahil bakit? Bakit kapag hindi natin ginawa yung proper actions na yon Dahil anong magiging tendency? Magiging ano po, magkakaroon ng criticisms and ano pa, misunderstanding sa between the community and the police or the law enforcers. So next natin po ha. Tapos na po ba dito? So tapos na tayo sa police ethics na yan. So let, let's talk about morality naman po. Ano? Since yan I kasama pa rin naman when it comes to ethical standards. So ano po yung morality na yan? Yung morality po na yan, mga mamat sir ha, yung morality po na yan, meron niya ang three classifications. Meron po niya ang three classifications. So ano po yung tatlong classifications when it comes to morality? The number one is meron tayong tinatawag na moral actions. So ano po yung moral actions na yan? The moral actions is refers to the righteous act. The righteous act. Ano pa? Kapag sinabing righteous act, syempre, nagpapatungkol 'yan doon sa goodness na tinatawag. So, ang moral actions po ha, patungkol lahat 'yan doon sa mga actions na ginagawa mo o yung mga mabubuting actions na ginagawa mo. Hindi lang as a law enforcers at bilang isang individual itself lamang po. Ano? Next, sa ating three classifications, kung may moral actions, meron din po tayong tinatawag na immoral actions. So kung ang moral actions po it is refers to righteous act or goodness ng isang tao, ano, or ng isang police officer. Ang immoral actions naman po is the opposition. Ano po kapag sinabing opposition, mga mamat sir? Opposition niya ng ano? Pag sinabing opposition, ibig sabihin kabaliktaran po yan ng tinatawag nating moral actions. So, kinakalaban niya yung moral actions na yan dahil nagpapatungkol yan doon sa mga bad actions or bad behavior ng isang individual. And lastly, sa ating three classifications when it comes to morality is yung tinatawag po nating moral actions. Moral actions. So ano naman po ya ang amoral actions na yan? Dito sa amoral actions po na ito ha, kapag sinabi nating amoral actions, nababal nababalance po dito yung ating mga actions. Bakit? Dahil ito po is yung actions na ginagawa ng isang individual who is not morally aware ano, of what he is doing. It is done. It is done by a person who is not morally aware. Ano pa yung other term natin sa morally aware na yan? It's other term, tinatawag din na yung tao po na yan is not morally conscious. Ano? It is not morally conscious. Aware or morally conscious. Bakit? Anong ina-example natin diyan? Halimbawa po, example natin is yung bata. Ano, halimbawa po, yung bata po na yan is nagre-range sa 3 to 4 years old. Ano, nagre-range po sa 3 to 4 years old. So yung bata normally sa isang bahay lalaro yung bata po. Ano, hindi naman po hindi naman po siya ma-considered as a ano, as a imbecile po. Ano, ah pababalan po ng konti ano din naman siya, pwede din yung mga nasa in normal condition. So, ito nga pa mag example Like, for example, yung isang bata, nagre-range po siya sa 3 to 4 years old. Normally, naglalaro sa bahay. Nakita nung bata yung wallet ng kanyang nanay, nakapatong lamang, for example, sa isang lamesa. So, kumuha yung bata, ano, ng, for example, is 5 pesos. Kumuha yung bata na 5 pesos. So alam na po ba nung bata na yon na nagre-range sa 3 to 4 years old na mali yung actions ng pagkuha ng isang bagay lalong lalo na kapag hindi mo naman po ito pagmamay -ari. May muwang na po ba yung bata na yan? Di ba wala pa naman po. Ano, hindi niya pa malalaman na tama po ba o mali ya ang ginagawa niya. So ano yung tawag natin doon sa actions na yon? When we are capable of distinguishing the right from wrong. So ano po yung tawag natin doon? Kapag tayo ay may capability to distinguish kung alin ang tama sa mali. Ano po ang tawag? Aware po ba tayo doon? Ang tawag po doon is discernment. Is discernment. So, aware po dito sa term na ito, yung discernment. Discernment is you are capable of distinguishing the right from wrong. So, ayusin lang naman ang sulat. Discernment. It is the distinguishment. Distinguishment of right from wrong. So, ibig sabihin may muwang ka po dito. Ano? May muwang ka dito, alam mo ang ginagawa mo, alam mo ang tama sa mali. Right from wrong. So yan po, when it comes to morality. The number one po ha, tandaan, pag moral actions, good actions po yan. Righteous act po yan. Or patungkol lahat yan doon sa goodness ng isang tao. Kapag immoral actions, kabaliktaran lamang po ng yan ang tawag nating moral actions. Ano? And lastly, the amoral actions when it comes to morality. So, yun po yung tandaan ninyo when it comes to morality. Next natin is yung virtue. Pwede na po ba itaas? Next natin na term under ng ethics is yung tinatawag na nating virtue. So, ano po yung virtue na yan, mga mamat sir? Virtue, it is the act that harmonizes one's nature or individual's nature. Act that harmonizes one's or individual or individual natures. Ano, ano pa daw po kapag sinabing virtue? Virtue is also the habit of doing good. It is also known as the habit of doing good. Kung ang virtue is the habit of doing good, sa tingin niyo po, ano po yung opposition niya or kabaliktaran niyan? ng virtue po na yan. So, ang kabaliktaran po niyan ha is yung tinatawag nating vice. Ano po yung vice, mga mamat sir? Ano po yung vice? Tama, doing bad. In Tagalog, ano po yung vice? Vice or vices? Tama po, ano? Bisyo bisyo po ito in Tagalog. And it is the habit of doing bad. It is the habit of doing bad. So, tandaan po yan. Ang virtue ha, it is the act that harmonizes one's or individual's nature and it also the habit of doing good. Samantalang, yung habit of doing bad naman po, in Tagalog, bisyo is tinatawag nating vice tinatawag po nating vice. So ano po yung four moral and cardinal virtues natin? So ano daw po yung four moral na importante din po when it comes to ethical standard? So ano po yung four moral and cardinal virtues nating tinatawag? Cardinal virtues. So ano po yan? Pamilyar po ba tayo doon sa tinatawag nating prudence? Pamilyar po ba sa prudence? Sa term na prudence. So ano po yung prudence na yan? The prudence is your ability to govern yourself by means of sound judgment. It is the ability ability to govern to govern oneself by means by means of sound judgment. Sound judgment. Ano pa daw po kapag sinabi nating prudence? So kapag may may capability ka or may ability ka to govern yourself by sound judgment, ibig sabihin po ha, nasa normal state of thinking ka. Ano, nasa maayos kang wisyo para pag-isipan yung mga bagay-bagay. So, dito ha, kapag nasa normal na wisyo ka, alam mo naman po ang ginagawa mo. And alam mo din yung possible na magiging epekto ng isang actions or kung ano man yung actions na gagawin mo. Ano? Number two, after ng prudence, under ng four moral and cardinal virtue is may tinatawag po tayong temperance. So ano po kapag sinabi natin temperance, mga mamat sir? Temperance is one's ability or an individual's ability to moderate something. One's ability to moderate something. Something. Ano pa daw po kapag sinabi natin temperance? When we are talking about temperance po ha, nire-regulate din yan yung ating carnal appetite for our sensual pleasure. Ano? It is also regulates our carnal, carnal appetite. Appetite for sensual pleasures na tinatawag. And lastly po ha, ina-attempt din po nito. Tama po ano, minomoderate yung emotions, na re yung temptations. And ano pa, ina-attempt din po nito na ilayo tayo doon sa sobra nating paggamit. Ano, sobra nating paggamit doon sa ating survival needs o yung mga necessities natin. It attempts to keep us, attempts, to keep us from excessive usage of survival needs. Excessive usage of survival needs. Like for example, ano, dito sa definition natin sa number 3 when it comes to temperance. For example, ang budget mo, um, kung kayo man po ay nagbo-boarding house or nagre-renta ng bahay. Like for example, ang budget mo sa isang linggo is 1,000 pesos pagpalagay natin. Ano? So hindi naman natin maiiwasan ano nasa nasa ating buhay is meron tayong kaibigan talaga na akala mo is anak na Henry C. Na uwi ka tayo dito, kain tayo sa ganyan. Bili tayo ng kape, bili tayo ng ice coffee na ganyan. So ano magiging tendency nun? Yung budget mo na nakalaan for one week is 1,000. Sa unang araw pa lang, Monday pa lang nagastos mo na agad 700 pesos. So ano na 'yung magiging ano mo po, pagkukunan ng mga pangangailangan mo sa susunod na araw kapag wala ka nung tinatawag nating temperance. jaan ka na magkakaroon or makaka-encounter ng mga problema ano? And diyan ka na rin eh stress dahil iniisip mo paano ko ba pagkakasyahin itong pera na 'to? So, yun po yung sinasabi natin. Kaya kailangan magkaroon tayo ng tinatawag na temperance. Ano? Next, under ng four moral or cardinal virtues is yung tinatawag po nating fortitude. Fortitude. So, ano naman po yung fortitude na yan, mga mamat sir? Yung fortitude po na yan is the firmness of mind. It is the firmness of mind. Ano pa daw po kung paano natin i-define yung fortitude na yan. Fortitude is also the courage to endure without yielding or to endure without yielding. It is the courage to endure or endure kung paano nyo man po siya bigkasin. To endure without yielding. So, under po niyan ha, under nitong fortitude na ito, mayroon pa tayong three terms dyan, under ng fortitude na yan. So, ano yung three terms natin dyan? Under ng fortitude, mayroon tayong pong tinatawag na patience. So, ano po yung patience na yan, mga mamat sir? Ano po yung patience na yan when it comes to fortitude? Tama po, ano, ability to calm. Ano, or yung tinatawag natin, nagkakaroon tayo ng calmness and composure. Calmness and composure na tinatawag during doon sa mga situation na kinakaharap natin. Ano, in a certain day man yan or sa pang-araw-araw. Next term, under ng fortitude, meron po tayong tinatawag na perseverance. Meron po tayong tinatawag na perseverance. So ano po yung perseverance na yan or perseverance mga mamat sir? This the ability to what? ability to go on ano despite of obstacles or kung baguhin man po ang construction ng definition is also the ability to go on despite of internal and external difficulties It is the ability to go on despite of obstacles and lastly po is yung tinatawag nating endurance. So, ano naman daw po ang endurance, mga mamat sir? Tama po. Ano? Ability to last. It is the ability to last. So, yan po yung mga terms under nung no, tinatawag nating fortitude, which is the firmness of our mind and our courage to endure without yielding. And lastly po ha, pang, a, pang, tatlo na yung fortitude. And lastly, under ng ating four moral and cardinal virtues is yung tinatawag po nating justice. So what is justice, mga mamat sir? What is justice? Ito po yung pwede nating i-claim sa ating society na tinatawag. Ano, kung saan, kung alin po yung nararapat na para sa atin. Ano, it is the right or giving an individual his or her rightful due giving the individual his or her rightful due pag sinabing ibibigay yung rightful due ano na isang tao ibig sabihin in tagalog kung ano po yung nararapat na dapat matamo ng tao na yun lalo lalo na when it comes to crime cases ano So sa Pilipinas, aminin na natin na hindi. Sobrang bagal ng proseso. Ano, para makamit yung tinatawag nating justice po na yan. So aminin natin yan. In reality, sobrang bagal po talaga. So yun po ha, yung tinatawag nating four moral and cardinal virtues. May nagsang ayon. <laughs> Legit daw. So in real makoy lang naman. Ano, sa totoong buhay. In reality sobrang bagal talaga. Lalong-lalo na dito sa ating bansa. So, yun po ha, yung apat or four moral and cardinal virtues. Number one po ha, prudence. Number two is temperance. Number three is fortitude. Under ng fortitude, mayroong three terms patience, perseverance, and endurance. And lastly, sa four moral and cardinal virtue is yung tinatawag po nating justice. Is yung tinatawag po nating justice. So under naman ng justice na yan, may different, may different classifications din po yan. Ano? Number one is meron tayong tinatawag na commutative justice. Commutative justice. So, example na lang yung bibigay ni Ma'am ha para mas madali nyo pong maintindihan. So, ano yan? Kailan mangyayari ang commutative justice na yan? Like, for example, yan po yung magiging usapan between one person and another person. Ano, halimbawa po ha, katera sa ma'am sa isang subdivision. Lalabas ko ang akin sa sakyan. Normal na routine, papasok ako sa aking trabaho. Hindi ko po napansin na Dumadaan pala na sakto habang nilalabas ko yung susakyan ko, dumadaan po pala yung aking kapitbahay ano, and nagtamo siya, nasagi ko siya, nagtamo siya, like for example, ng fracture sa leg. Ano, so yung usapan na yan, ano, para hindi na mapunta sa baranggayan man is magkakaroon ka na ng usapan or agreement para po masettle na agad-agad puyaan Ano, para hindi na humaba, it's either bigyan mo siya ng money for recompensation or dadalhin ko po siya kung saan man may malapit na medical assistance para magamot agad yung fracture na natamo po niya. Ano, base sa example na binibigay ni ma'am. So, usapan, agreement, tama po. When it comes to commutative justice. Number two is distributive. Is distributive justice. So, ang example po ni ma'am dito is the employer and the employee. Ano? Plus the employee. So, bakit when it comes to distributive justice? Bakit po ang involved or ang example ni ma'am is the employer and the employee. When it comes to distributive justice, dapat po kung ano yung serbisyo na binibigay or pagtatrabaho na binibigay ng isang employee is dapat po suklian ng nararapat na sweldo, ano or tamang salary yung employee ng kanyang employer ano kung ano yung equal na trabahong binibigay, dapat suklian lamang po ng tama noong employer. So, yun po ha, when it comes to distributive justice. And lastly is, meron tayong tinatawag na legal justice. So, ang example ni Ma'am Diana, like for example, under ng legal justice is the married couple. Is the married couple. Halimbawa po, yung married couple po na yan is nagkaroon ng argument. Karoon ng argument. Selos man yan, galit, or whatever. Basta nagkaroon ng away. For example, isang gabi nag-away yung married couple na yan. Ano, yung batuhan po ninyo ng masasamang salita, kung kayo man po ay yung married couple, yung batuhan nyo ng masasamang salita sa isa't isa and yung pagbabasag nyo man or pagsira ng mga gamit sa loob ng bahay nyo is ano po, hindi pa papasok yung legal justice dyan. Kailan papasok yung legal justice na yan? Kapag sinaktan mo at mas lalong lalo na na ano po napatay mo yung partner mo nang dahil lamang sa napasobra yung pagtatalo ninyo. So, doon papasok ang legal justice. Kung saan kapag nakagawa ka na ng actions and lalong-lalo na kapag labag na sa ating batas is anong sinabi? Every crime? mayroon pong equivalent penalty palagi po dyan. So doon papasok yung legal justice na yan. Malinaw po when it comes to three classifications of justice. Malinaw po ang pinagkakaiba ng tatlo. Tama po ano, pasok yung battered woman syndrome na yan. So, malinaw po ba tayo doon sa four moral and cardinal virtues? Ano daw? Yes, mama. Next. Next po natin is pag-usapan na natin niya ang rights na yan. Patungkol sa rights. So, when it comes to our rights po, ano? So, unahin muna natin yung Bill of Rights. Unahin po muna natin yung Bill of Rights. Up, tataas lang po. Dito po ba? Okay na po. Next na po. Pag-usapan natin is rights. So, pag-usapan muna natin yung Bill of Rights. Saan nga po makikita na article under ng 1987 Philippine Constitution ya ang Bill of Rights na yan? sa pong article makikita natin mga mamat sir. Makikita natin yan sa article 3. Ano? Article 3 of the 1987 Philippine Constitution. Philippine Constitution. So anong sinabi nung nilalahad under ng Bill of Rights po na yan? Anong sinabi? It is the list of individuals' liberty, freedom, and rights which is guaranteed and protected. So ano yung ginagarantiya na mapoprotektahan under po ng Bill of Rights na yan? Meron tayong dalawang factor. So ano po yung una na ginagarantya ano, under ng Bill of Rights na mapoprotektahan po? So ano daw po? Protection of what? Protection of what? protection of una po muna is the protection of individuals against the abuses of the state ano protections of the individuals against the abuses of the state so yun po yung una ano against the abuses abuses of the state And lastly, and lastly po ha, na iniingatan at pinoprotektahan is yung rights po nino. Protection of the rights of the accused. Ano? Protection of the rights of the accused. So yan po yung dalawang factors or yung dalawang ginagaranti po ha Besides sa atin pong individual liberties and freedoms, ito po yung ginagarantya na mapoprotektahan under ng Bill of Rights kasama doon sa Article 3 ng 1987 Philippine Constitution. The protections of the individuals from the abuses of the state and the protection of the rights of the accused. So next, pag-usapan na natin yung rights na yan and yung different kinds of rights. So pwede na po ba itaas ni ma'am? Next po. Next is yung different kinds of rights. So ano po yung different kinds of rights? different kinds of rights. Number one is meron po tayong tinatawag na natural rights. So ano po yung natural rights na yan mga mamat sir? The natural rights is saan po nakabase? Based on dun sa tinatawag nating natural laws. It is based on natural laws or yung human nature po nating tinatawag natural laws or human nature. Next, na kinds of rights. Number two is yung tinatawag nating human rights. Number two is the human rights. So ano naman po ya ang human rights na yan? Kung ang natural rights is nakabase sa natural laws or human nature, ang human rights daw po ha is based naman po sa human positive law. It is based on human human positive law. Ano daw like for example ng mga human rights halimbawa po ha nagkakaroon tayo ng freedom. Ano pa? ng kalayaan. Ano? Ano pa? Nagkakaroon din tayo like for example ng freedom of speech. Malaya tayo nakakapagbigay ng mga opinion natin. Ano? Lalong-lalo na doon sa mga nangyayari dito sa ating pong bansa. Ano? And next natin. Next number three na kind of right is yung tinatawag nating alienable rights. Alienable rights. So ano po ang alienable rights na yan? Ang alienable rights, those are rights that can be surrendered. It is those rights that can be surrendered. Ito po yung mga rights na pwede mong isole or pwedeng bawiin sa iyo. Ano? Those rights that can be surrendered. or renounce na tinatawag. Or renounce. So, tandaan na or remove. Tama po. Pag sinabing alienable rights, yan po ha, yung mga rights na pwede mong isole or bawiin mismo or alisin po mismo sa iyo as an individual. Next na kind of rights is yung tinatawag nating rights of rights of jurisdiction. So when we are talking about rights of jurisdiction isa po itong power ha it is the power of authority power of authority power of authority to what to govern his subject ano and make law to govern his subject and make law sino po ba ang may rights of jurisdiction Like for example, halimbawa po, um, nangyari po yung crime is halimbawa is sa uh, Cavite, like for example. SS po. Tapos ang biktima po is for example is taga Laguna halimbawa. So sino po ang may rights of jurisdiction? Nangyari po yung crime is sa Cavite. Ano? And yung ante, saan po? Saan po sino ang may rights of jurisdiction? tama po. Ano? Ang doon po sa Cavite kung saan po nangyari yung crime. So yun po ha, malina when it comes to rights of jurisdiction. And lastly is yung tinatawag nating juridical rights. Juridical rights. So ano naman po yan juridical rights na yan mga mamat sir? Juridical rights are those rights that is based on laws. Ano? those rights that is based on laws based on laws na dapat daw po ay ano na dapat mong iallow na dapat mong respetuhin and na dapat mong ifulfill ano as an individual and a person or a part of a community those rights that is that is based on laws that must be alam sinabi nga po ni ma'am kanina, that must be allowed. Ano pa? That must be respected. And that must be fulfilled. So yan po ha ang ating different kinds of rights. Like for example, halimbawa po. For example, karapatan ng bata. Ano ba ang karapatan ng isang bata, mga mamat sir? Halimbawa kayo po ay magulang. Ano po ang karapatan ng bata? Ano yung dapat mong ibigay sa kanya? Karapatan ng bata na pag-aralin mo po, ano, at bigyan ng maayos na buhay. At bigyan ng pangalan, maayos na edukasyon. So 'yun po ha, when it comes to juridical rights. So malinaw po ang pinagkakaiba ng different kinds of rights natin, mga ma'am at sir. So malinaw po tayo sa when it comes to rights. Next, next po tayo ha. Poproceed na po si ma'am. Okay, thank you po dun sa mga sumasagot. Next po natin is the basic human rights. So ano po yung tatlong basic human rights natin, mga ma'am at sir? Ano po yung tatlong basic human rights natin? The number one is the right to life. Number two is right to property. And lastly is the right to liberty. Very good po ano dun sa mga sumasagot. So ang i-example naman, ang i-discuss ni ma'am is yung exemption. Ano doon sa mga basic rights po na yun. So unahin natin dito sa right to life. So ano po yung mga magiging exemption? exemption natin dito when it comes to right to life. Tama po. Ano? Pa possible yung tinatawag nating self-defense. Kasama yan. Ano pa? Ano pa ang magiging exemption when it comes to right to life, mga mamat sir? Yung mga deaths under under po ang uh, ano? Exceptional circumstances. Tama din po. Ano? And kasama, last is, yung tinatawag nating death penalty. O isunod muna natin is yung debt debt that is under exceptional exceptional circumstances. And lastly po, nakasama sa exemption is yung tinatawag nating debt penalty. Debt penal So, yan po ha, ang mga exemption when it comes to right to life. Number one is right to life. So, ito po yung tatlong exemption natin. Next, next natin is the right to, right to property. So, ano naman ang magiging exemption when it comes to right to property? Sa so, tingin nyo po, mga mamad sir. Opo, after po ano dun sa mga hindi nakakasunod sa pagsusulat sa send po ipapasend ko po mamaya papa forward ko po sa inyo ano so ano ano po yung mga exemption when it comes to right to property tama po ano yung tinatawag nating warrantless search kasama po yaan ano pa when it comes to yung mga circumstances ha na tinatawag nating warrantless search and dapat daw po is eron tinatawag na virtue of court order kapag may virtue of court order and lastly under ng ating basic human rights is yung tinatawag nating right to right to liberty So, ano naman daw po ang magiging exemption when it comes to right to liberty, mga mamat sir? Ano daw po ang magiging exemption naman dyan? Kung sa right to property, the circumstances of warrantless search, ano naman daw ang possible na mapasama? Bukod sa public safety, tama po yan, kasama po yan. Ano? So, ano naman daw po ang magiging kasama? Circumstances of what? Of court order po. Virtue of court order. Sa right to liberty po, kung sa right to property, warrantless search, sa right to liberty po ay ano ang possible? Circumstances of what? Warrantless warrantless arrest. Tama po. Ano? The circumstances of warrantless arrest. And kasama yung sinabi ni Sir kanina, for the purpose, for the purpose of yung tinatawag nating public health and public safety. Public health health and public safety. Like for example, nagkaroon ng malubhang kasakit po ano. Nagkaroon ng malubhang sakit. Halimbawa, when it comes to public health, ya ang ating preso, isa sa mga preso, ano. So, 'di ba sa loob naman ng jail, meron tayong mga parang medical ano diyan for for ano po ha for agarang treatment. Ano? So usually minsan meron namang sakit na hindi talaga possible na ma sa loob ng ano po ha ng mga medical assistance natin sa loob ng jail. So anong gagawin? So possible minsan madala sa hospital. Pero dapat pong may kasama na ano mga officer. Dapat pa rin na may bantayan. Ano? Dahil preso pa rin naman po yan. Hindi mo dapat i-neglect yung pagbabantay sa preso na yan dahil lamang sa may malubha sakit. Ano? And tama din yung mga sinasabi nyo. So, ano pong dapat gawin when it comes to public safety? Halimbawa, kaya nga tayo nagkakaroon ng distinction. Ano? Kung ito man ay high profile, with with dun sa mga crimes na nagagawa ng mga tao. So ihihiwalay po 'yan. Nagkakaroon ng distinguishment daan. Ano? Base dun sa mga crimes na nagagawa. Dahil hindi mo naman pwedeng pagsa pagsamahin po 'yung mga high profile dun naman sa mga maliliit lamang or mabababa lamang 'yung mga penalty na nagawa ng krimen ng tao. Ano? So 'yun po 'yung mga exemption when it comes to right to liberty. So malinaw po tayo sa tatlo na basic human rights yan po lahat tayo ang exemption when it comes to right to life, right to property, and lastly is the right to liberty. So, pwede na po mag si ma'am. Para dun sa mga hindi yung di-dinner, pwede naman po kayong kumain habang kayo ay nag-takinig. An ano? Kasi since naman po ito ay online class para sa mga nagugutom. So, maya-maya po magpapa-water break si ma'am. So, next po natin. Proceed na po tayo. Ano daw? Parang hindi ata kasama yun, sir Next natin is pag-usapan na po natin yung duty. Pag-usapan na po natin yung duty. So, mapunta na tayo sa duty. So, ano po yung duty na yan? Duty is anything that we are obligated to do. Ano or omit. It is anything anything that we are obligated. We are obligated to do or omit. Lalo lalo na when it comes kapag tayo nakapasok na sa service. Ano, syempre sa ating sa ating posisyon lagi pong may nakaatang na duties and responsibilities. Ano, na nakaatang sa atin. So yun po yung mga dapat at obligado tayo na gawin when it comes to performance of our duties. Ano naman daw po yung mga kinds of duties na yan? So number one ha, mga example na lang ulit ang ibibigay ni ma'am. So number one, meron tayong tinatawag na natural duty. Natural duty. Ano? So anong magiging example na pwede when it comes to natural duty, mga mama at sir? So ano po ba ang natural duty ng isang police officer? Ano po ang natural duties ng isang police officer? Opo, tama. It is natural duties are those imposed by natural law. Ano? So ano nga po ang magiging possible example when it comes to natural duty? Ano po ang natural duty na isang police officer? Bukod sa to serve and protect. Bukod po sa to serve and protect. Ano po ang natural duty? To implement the rules and regulations. Ano? And lalo na yung mga batas po. Ano? And syempre, magbigay ng aid or ng service sa ating sa mga tao sa community to implement rules and regulations. And regulations. Ano? Bukod sa mang-aresto. Ano? Bukod sa i-control ang crime. And lalo na bukod sa bawasan yung crime rate na tinatawag. Ano? So, yan yung mga natural duties when it comes kapag tayo ay naging isang police officer. So next natin na kinds of duty is yung tinatawag nating affirmative affirmative duty. Affirmative duty. So like for example, police officer ulit. Like for example, police officer ulit. Ano, si police officer naman po is hindi palaging naandoon sa magiging possible na crime scene. Ano? hindi po madalas na mayroong presensya ng kapulisan dyan sa mga different crime scene na yan. Ano? So ano ang magiging bakit papasok yung affirmative duties na yan? Hindi naman porket hindi dahil hindi madalas na magkakaroon ng presensya sila doon sa mga lugar kung saan nagkakaroon ng krimen. Ano ang dapat gawin when it comes to affirmative duty? I-insure po yung mga tao sa community na bibigyan po natin sila ng health and ia-approach natin yung mga report or complaints kahit ano pa yan para po matulungan natin sila to resolve those cases. Ano, when it comes kapag lumalapit po sa atin yung mga tao dahil trabaho natin yun. So ano ang sinabi ni Ma'am when it comes to affirmative? I-insure natin ano, or magkakaroon dyan ng tinatawag nating assurance na magbibigay tayo ng serbisyo, magbibigay tayo ng tulong. So, yun po. Tama din yung visible patrol na yan. Ano? Pasok yan sa affirmative duty. And next na kinds of duty is yung tinatawag nating negative duty. From the word negative duty, ano po yung word na pumapasok sa isip ninyo when it comes to negative duty, mga mamat sir? Nagkakaroon po tayo ng ano dyan? nagkakaroon po tayo ng ano dyan. Nagkakaroon syempre tayo ng mga negative actions dyan. And lalo na yung tinatawag nating negligence. Ano, nagkakaroon tayo niyan when it comes to negative duty. Bakit? Dahil hindi po natin nagagawa ng maayos yung atin pong trabaho lalo na kapag tayo nag-perform ng ating mga obligations, functions and duties. Ano, when it comes to service. So 'yun lang 'yun kung paano natin i-define yung negative duty na 'yan. And and 'yun po ha kapag sinabi nating different kinds of duties. So, malinaw po tayo when it comes to duty. Ang pinag-uusapan na natin dito ha, yung path or yung career or goal natin kung baka tayo mag-take ng PNP entrance exam na yan. Kapag once na tayo ay nakapasok na sa serbisyo. Ano? So, pwede yan. Negative duty yon When it comes to performance of your duties, natutulog ka sa inyong station or sa inyong unit. Ano? So, hindi mo maayos na ginagawa yung, pag yung trabaho na nakaatang sa iyo. So, pwede na po tayo mag-proceed. Ano daw sinabi? Okay na po ba? Pwede na po mag si ma'am. Naka-screenshot na po ba yung mag screenshot Next na tayo po ha. mag na tayo sa highlights. Ano? Sa highlights ng ating pong proper lecture when it comes to ethics and values kung saan maraming napapasama na question. Ano? So, yung RA 6713. Ano nga po yung RA 6713 na yan? It is the code of conduct. It is the code of conduct na ino po, syempre, ng mga kapulisan, ano, or ng private or public employees, yung RA 6713 na yan. So, when it comes to PNP or yung profession na atin pong gustong tahakin, so, under ng RA 6713, nasa letter A, pag-usapan natin yung commitment to public interest. Meron po tayong tinatawag na commitment to public interest. So bakit daw po ang isang police officer is magkaroon ng commitment to public interest, mga mamat sir? Dapat daw po, anong sinabi under ng RA 6713, dapat daw pong unahin or i-prioritize or i-uphold ng isang law enforcers ang public interest instead of his or her personal interest. Ano, dapat daw po ang isang police officer shall always uphold shall always uphold public public interest other other than his personal interest. So yun po ha kaya kailangan magkaroon ka ng commitment to public interest. Next natin under ng RA 6713 is meron tayong tinatawag na professionalism. Professionalism. So, tandaan po yan ha, yung commitment to public interest, professionalism, kung paano natin yan i-define dito sa ating proper lecture. So, ano daw kapag sinabing mayroong, mayroong professionalism ang isang police officer? Ano daw po? Kapag sinabing may professionalism ang isang police officer. Ano daw po? Dapat daw ang mga police officer or law enforcement ay ano, gawin yung mga duties nila with gawin po yung mga duties ha. Papaiksi na lang natin. So when it comes to duties, dapat daw po gagawin yan with highest with highest degree of excellence. Degree of excellence. Ano pa? Kailangan din merong sinasabi po na ano? Dedication or intelligence and skills. Ano? With the highest degree of excellence, intelligence. Intelligence and skills. Lang po ha. Intelligence and skills. So, yan daw po kapag sinabi nating professionalisms or professionalism. Letter C, dapat din daw po under ng RA 6713 es meron tayong tinatawag na justness. Justness and sincerity. So ano yung justness and sincerity na yan, mga mamat sir? Dapat daw po ay ano, ang isang police officer daw po, ah, paulit daw po sa commitment. I-screenshot po ba? Tama po, ano, si Sir po ba ito? Ilagan Eloy. Dapat daw, when it comes to justness and sincerity, the, the police officer or the law enforcer shall remain true to people at all times. Iaangat pa po. Okay na po ba? O, isulat natin ha. Dapat daw po ang, ang isang police officer shall remain true to people. True to people at all times. At all times. Next. Yan po ha, when it comes to, saan daw po? Saan po, Miss, ano to, Miss Angela? So, yun po ha, when it comes to justness and sincerity. Next, letter D. Meron tayong tinatawag na political neutrality. Political neutrality. So, ano po yung political neutrality na yan? Under niyan, dapat daw po ay ano? Ang police officer daw po ay mag-provide ng service to everyone without discrimination. Wala ka dapat pipiliin na pagseserbisyohan. Ano, magkakaroon ka ng equal treatment dapat. Hindi dahil normal na civilian lamang yan or mahirap yan, ineneglect mo na, hindi mo napapansinin, hindi mo nabibigyan ng service ano, hindi conforme yan ay anak ni Mayor, pamangkin ni Kagawad, pamangkin ni Kapitan, is yun po yung uunahin mong bigyan ng serbisyo mo. Hindi po ganun. Ano, so ano, dapat when it comes to political neutrality, dapat daw po is mag-provide ng tinatawag nating equal service and without discrimination. Ano, shall provide equal service to people and without discrimination. Discrimination. So, yung non-partisanship na tinatawag din, ano? So, yan ang sinasabi natin when it comes to political neutrality. Next po natin is letter E. Under pa rin ng RA 6713 is the responsiveness to the public responsiveness to the public dapat daw po ay ano ang gagawin ng isang police officer when it comes to responsiveness to the public ano daw po ang sinabi under ng RA 6713 dapat daw ang law enforcer shall extend extend prompt pag sinabing prompt agad-agaran po ano wait lang po hayusin lang ni Ma'am sulat shall extend prompt ano pa? Ano pa daw po, corchus. Paano ba natin i CUA tayo na no. Mga mamat at sir. Corchus. Ano pa daw po ang dapat gawin when it comes to responsiveness? Tama, have adequate. Anong other term pa sa adequate? Efficient, effective, ano? Have adequate. Have adequate. Ano pa ang other term nga? Efficient effective, efficient, or effective service. Or effective service. Ano? When it comes to responsiveness to the public. Hindi yung kapag halimbawa po may lumapit sa inyo, magre-report, maglalahad ng complaint. Is ano, nakakunot yung inyong noo. Na parang tamad na tamad po kayong mag-entertain ng mga reklamo ano so dapat maging approachable kayo palagi para maging epektibo yan pong ano pagbibigay nyo ng serbisyo and pag i implement nyo when it comes to rules and regulation Oo, tama ano sa school kahit kahit po dun sa mga ano yung sa mga clerk when it comes to government ano kapag kukuha tayo ng mga papel sobrang daming ganyan kapag kukuha tayo ng mga papel alam nyo yung may magbabayad naman tayo pero kapag lalapit na tayo, tayo na yung tatawagin, sobrang susungit. Ano, hindi ko magets kung bakit po ganun. Bakit kailangan nilang magsungit? Eh, yun po yung trabaho nila. Ano, next, after ng responsiveness to the public is letter F. Ano naman daw po, is kasama pa rin yung nationalism. Nationalism and patriotism. Paano natin po I-distinguish yung dalawa na yan. When it comes to nationalism and patriotism, alin po ang makabansa at alin po ang makabayan dyan? Alin ang makabansa, mga mamat sir? Nationalism, patriotism. Tama po, ano? Makabansa is nationalism and patriotism is makabayan. Makabansa. Patriotism is makabayan. When it comes to nationalism and patriotism, paano pa natin siya distinguish? When it comes to patriotism, ha, it is simply defined as the love for our country. Ano, with allegiance to our constitution and bow to our flag. Samantalang sa nationalism, pagmamahal, meron pa rin naman tayong pagmamahal ano, sa atin pong bansa. Pero when it comes to nationalism, halimbawa po ha, kapag tayo man ay napapadpad sa ibang bansa, alam natin sa sarili natin na tayo po ay isang Pilipino. Ano, alam natin na mahal natin yung bansa nating Pilipinas. Pero when it comes to nationalism, naa-adapt natin po yung beliefs, culture, and tradition. And syempre, naa-adapt din natin yung pong ano, yung mga different laws din po na inilalahad or ini-state sa ibang bansa. Ano? Kaya nga minsan meron tayong mga laws when it comes to PNP organization na naa-adapt natin sa US. Ano, yun yung pinagkaiba ng dalawa. Pero parehas yan po na mayroong pagmamahal sa sarili mong bansa. Ano? So yun ang pinagkaiba nilang dalawa. Next natin after ng nationalism and patriotism letter G is the commitment to democracy. Commitment. Commitment to democracy. Ano naman daw po ang sinabi under ng commitment to democracy? Dapat daw po ang police officer ay ano? When it comes to commitment to democracy, dapat daw po ang police officer shall commit themselves in a democratic way of life. Ano? Dapat daw po ang police officer shall commit shall commit themselves into democratic way of life. Democratic. Democratic way of life. And lastly, under ng ating ra 6713 is meron tayong tinatawag na simple living. Simple living. So under ng simple living, when it comes to RA67.13, ano daw po dapat mabuhay ang isang police officer ng ano? Mamuhay, tama, in a modest life or magkaroon ng simpleng pamumuhay and not is extravagant. Bakit? Bakit dapat mamuhay ka ng simple at hindi marangya, hindi magarbo? Dahil kapag nabu namumuhay ka ng magarbo, ano minsan yung tendency? Anong nagiging reflection sa ibang tao? Like for example, mag magkano po ba yung basic salary ngayon ng mga kapulisan? 27 po ba? 29? Like for example, ipagpalagay na natin 29 ang natatanggap na income sa isang buwan. So, yan sa 29,000 po ba na yan? Makakapagpagawa ka ba agad ng malamansyon na bahay? Makakabili ka ba agad-agad ng mamahaling sasakyan, mamahaling gamit? Kapag nagawa mo yan, ano magiging reflection sa iyo ng ibang tao? Anong iisipin? Isa ka pong korakot. Ano? Na pure ng pulis. Kaya kailangan kapag ikaw ay isang police officer, mamuhay ka ng simple. Ano, a police officer shall live, shall live in a modest life and not extravagant. Ano, dahil anong iisipin? Corrupt tayo. Ano daw, Naka-loan na. So yun po ba ang goal nyo pag nakapasok lolo na agad? Magkano ilolo nyo, mama mamat sir? Pag kayo nakapasok na ng serbisyo. Wow, big business. Laki ah. 1 million agad. So good luck, so good luck ano. Pag nakapasok sa service. Laki nung kanina yun, kay Sir Jomar, 2 million daw. Lalo na kay Sir Aldrin, 10 million. So, yun po ha yung when when with regard sa ating tinatawag na code of conduct or the PNP code of conduct na naka highlights under ng RA 6713 RA 6713 So next next natin is yung mga loss related when it comes to ethical standards baka lang sakali ano na mabanggit So pwede na ba pwede na itaas ni ma'am Mabait um, bait si Sir Esteban, 50k lang daw. Nako, di ako naniniwala dyan, Sir Esteban. Sa 50k mo na yan. Ah, water break po ba? Anong oras na ba? Sorry ha, ah, hindi na mamalayan ni ma'am. Anong oras po ba kayo nagwa-water break? Maaga pa ah, 8.38 pa lang. Oh, 10 daw. Continue tayo. So, pag-usapan na po natin yung mga loss-related yung mga loss related to PNP code of conduct. To PNP code or code of conduct. Ano daw 9:30? Sige po. Mga 9:30. Ano? Maaga pa po. 7 naman po tayo nag-start. Nakakaisang oras at kalahati pa lang tayo. So ano-ano po yung mga loss related to PNP code natin. Number 1, kasama yung RA 3019. Ano po yung RA 3019 na yan? RA 3019 is patungkol sa anti-graph. Anti-graph and corrupt practices act or corruption practices up. Wait, wait lang, but na pahe. Corrupt practices up. So yan po ha kapag sinabi nating RA na, RA 1319. Dahil minsan nga ang nagiging kaso ng mga kapulisan, ano, kapag tayo nag nakakagawa ng illegal actions is kasama tayo or na-involve tayo sa mga graft and corrupt practices. Kaya kasama yan, yung RA 1319 na yan. So next natin, the related kasama sa ating PNP code is the RA 6713. Ano? Ano nga po ang complete title ng RA 6713, mga mamat sir? What is the complete title of the RA 6713? It is the Code of Conduct, Code of Conduct and Ethical Standards. For what? Code of Conduct and Ethical Standards. For public, laging isama ha, for public officials and employees for public officials officials and employees So, ayan po ha Tinatawag din siya na yung RA 6713 na yan Minsan na the PNP Code of Conduct and Ethical Standards So, minsan ha Sa board exam po When it comes to board exam ng criminology So, otherwise known, tinatawag yan na tanong sa amin noong December 2022. Ano? What is the complete title of the RA-6713? Ang nasa choices is the PNP Code of Conduct and Ethical Standards. Ang pinakang best answer namin doon. Pero when it comes to ethics and values, ano? Ang nakalagay, kahit na-search nyo yan, ang nakalagay na title ng RA-6713 is the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Next! Kasama din po sa mga loss related is the RA-7080. So ano po yung RA-7080 na yan? Patungkol yan saan? Sa anti-plunder. Ano? Ito po yung anti-plunder act na tinatawag natin. Yung RA-7080 na yan. And next, kasama din syempre yung RA-9485. So ano yung RA-9485 na yan mga mamat sir? The anti-red tape. It is the Anti-Red Tape. Red Tape Act of 2007. So, patungkol din yan sa paglaban sa corruption. Ano? When it comes to bureaucracy, patungkol pa rin yan doon. Yung Anti-Red Tape Act of 2007 na yan. When it comes to fighting corruption, with regards in the bu bu bureaucracy na ano tuloy si ma'am na uutal ano and lastly kasama sa rules and sa loss related is kasama rin ang FLEB. FLEB rules and regulations. FLEB rules and regulations. Paangat po ng konti. Dito po ba, sir? Okay na po? Tataas na po ba? Okay na tayo. So lastly po ha, sa loss related kasama po ang pleb rules and regulations. The pleb rules and regulations. Okay na po. O proceed na tayo. Proceed na tayo sa PNP core values. Sid na po tayo sa PNP core values. With regards to PNP core values, meron po tayong anim dyan. Ano? With regards sa PNP core values, ano ang una or yung may highest form of love when it comes to PNP core values? Tama. Ano? Love of God. Love of God. Hindi love for women, ha? Hindi love for women. Hindi love for power. Kundi love of God. Next, under or kasama sa PNP core values is respect for authority. Respect for authority. So, paano ba tayo or paano natin respeto when it comes to different ranks? Lalo na kapag nakakasalubong natin yung mga mas mataas yung rango sa atin. Paano natin or paano natin pakita yung sign of respect po natin? Tama, ano? Pagsaludo. And ina-address natin sila into what? Ano tawag natin, ha? Ma'am at sir po. Ano? Addressing the title of ma'am and sir. So, yun po ha yung sign of respect bukod sa pagsaludo. Next, under ng PNP core values is number 3, Nagkakaroon ng selfless love. Selfless love and service to people. And service to people. Pero sabi daw nila, ano, yung mga police ngayon mapagmahal yung mga pulis ngayon. So, yan ha, when it comes to PNP core values. Anong yun? In a negative way po yun. Yan, tama. Mahilig daw kaya mapagmahal. Ano? So, number three, when it comes to PNP core values, dapat daw merong selfless love and service to people. Ay, hindi po, hindi po nila lahat. Nagagalit sino yun. And next, under ng ating PNP core, value, PNP core values is Ini ingatan po dito yung sanctity. Sanctity of marriage. Ano, iniingatan yung sanctity of marriage and meron tayong tinatawag na respect for women and respect. And respect for women. So iniingatan, iingatan mo dapat 'yan. Ano, sanctity of marriage po and respect for women. Pero in real makoy, hindi naman sa nila lahat ni ma'am. Ano, karaniwan na talaga kahit saan kayo mapunta. Kahit saan kayo mapunta. Ano? Ano daw? Ayan, ingatan nyo. Ha? Hindi yung magdadagdag pa. Problema na nga ang isa. Magdadagdag ka pa. Ano? Nang problema pa so ingatan yung sanctity of marriage and magkaroon ng respeto ano sa mga kababaihan next na under ng PNP core values is dapat daw po is maging magkaroon or maging responsable or magkaroon ng response responsible dominion and stewardship over material things stewardship over material things. Bakit? Dapat daw po hindi mo iaalaw ang sarili mo na maging biktima or ikaw mismo yung magsimula ng pangungurap na tinatawag natin. Ano? Or pangbabribe na tinatawag natin. So magkaroon ng responsible dominion and stewardship over material things. So yun po ha, tandaan. Huwag na huwag niyong iaalaw yung Opo, opo, tagalasan po. Huwag na huwag niyong iaalaw ano, yung sarili niyo na maging biktima kayo or kayo mismo yung mag, maging involved sa corruption and bribery man yan na tinatawag. And lastly is, under ng PNP core values, dapat daw po is magkaroon ng tinatawag nating truthful ness, Maging totoo ka lamang at all times. Ano, para ano po, ma-earn mo yung trust, hindi lang ng katrabaho mo, hindi lamang ng lalo ng superior mo, ano, at lalong-lalo na yung trust ng mga tao sa community. Ano, so para maging effective and efficient po ya ang yang yeah, pag implement mo ng rules and regulations. So, yan po ha ang PNP core values. Number one ha, ang may highest form of love, love of God po. Love of God. Two is respect for authority. Three is selfless love and service to people. Four is sanctity of marriage and respect for women five is responsible dominion and stewardship over material things. And lastly, dapat daw po is magkaroon ng tinatawag nating truthfulness. So malinaw po doon sa anim na PNP core values, mga mamat sir. Malinaw po ba tayo doon? Proceed na po tayo. So tapos na tayo ha sa PNP core values. Next po natin. Next po natin is the PNP stand of basic issue. Is the PNP stand of basic issue. So, yung mga ilalad na ma'am is yung mga karaniwang nagiging problema ng mga kapulisan at kung ano po yung magiging actions nila and dapat gawin when it comes to encountering such diversities or such problems. Ano? So, ano yung number one na nagiging problema ng mga kapulisan natin is yung tinatawag nating PNP image. Ano? So, anong kailangan gawin to enhance those or that tinatawag nating PNP image. So, anong kailangan gawin daw po when it comes to, to, professional ethics and values? Dapat daw po ang mga kapulisan shall live in accordance with the PNP core values. Ano? And dapat mag-possess ng mga sumusunod na virtue. So, ilagay natin ha para ma-enhance si ang PNP image na yan. Dapat daw po, the PNP shall live ha with the accordance of the PNP core values bukod dun sa anim. Dapat daw po ang PNP must possess din daw po ng mga sumusunod. The PNP must possess the following virtues. FF na yan po ha, following po yun. The following virtues. So ano-ano po yun? Letter A. Letter A is meron tayong tinatawag na honor. So what is honor? Honor is what it is comes or with regard to great respect. Ano? It is comes or with regard with regard to great respect. So yan po kapag sinasabi nating honor ano, next, dapat daw ang police officer or ang law enforcer is magpossess ng virtue na tinatawag nating integrity. Ano po ang integrity ang in Tagalog, mga mama sir? Dapat daw magkaroon ka ng dangal. Ano, when it comes to integrity. Dapat daw po magkaroon ka ng dangal. And integrity, having the, the virtue of integrity is also having is also having a strong moral principles. Is also having a strong moral principles. So yan po ha, dapat ipossess din po yan ng isang law enforcers or ng isang nang isang pulis. Ano pa? Next natin, dapat din daw po is magpossess ng tinatawag nating balor. So what is balor? In Tagalog, mga mamat sir. What is balor? Balor is also known in Tagalog as kagitingan mo, as individual, or pagiging magiting mo bilang tao. Ano? Kagitingan. So, having a having the virtue of valor is also dapat ay ano po, mayroon kang tinatawag na great courage. Great courage to face danger. To face danger and also you are willing to sacrifice your life and your limbs when it comes to valor ano and you are also willing to sacrifice your life kaya nga kapag may nagawang kagitingan ano or naging magiting ang isang police officer kaya nga siya minsan nagkakaroon ng recognition or binibigyan ng medal of valor na tinatawag ano So kyan po ha when it comes to valor or kagitingan and in Tagalog you are also willing to sacrifice your life bukod sa iyong buhay and kasama ang iyong mang, ang iyong limbs ano next na virtue na dapat ipossess po ng ating pong police officer kasama din yung justice ano ano nga ang justice kanina kung paano natin po siya i-define it is giving the an individual his or her rightful due so tandaan po justice po yun kung ano yung nararapat na dapat po matamo ano or maibigay mo doon sa tao na yun next na bark na virtue is dapat daw po magpossess ang police officer ng honesty palagi paulit-ulit na kailangan kasama yan. Honesty, maging totoo ka. Ano sa in the performance of your duty. Na kahit na on and off duty ka, ano kailangan palagi. Kahit hindi dahil nasa serbisyo ka lang, kundi bilang isang individual, maging totoo ka palagi. Ano, next is dapat daw magpossess din nung virtue of tinatawag nating humility. Ano po ang humility in Tagalog? dapat daw po ay ano? In Tagalog, dapat daw po ay ano? Dapat daw po dito is wala kang yabang. Ano? Wala kang yabang. Pero okay lang naman po, ano, na magkaroon ka ng yabang sa iyong katawan. Kaso nga alang, wag, wag na wag mo lamang pong sosobrahan. Or wag kang masyadong tataasan yung level ng yabang mo. Ano, lahat naman tayo may yabang sa ating sarili. Ano, pero nagiging masama lamang 'yan, yung yabang na 'yan kapag sumosobra, kapag inaabuso na natin. So when it comes to humility ha, yabang po. And eh walang yabang when it comes to humility. And dapat daw magkaroon ng tinatawag na humbleness. Ano? Lahat tayo may yabang, wag lang talagang sosobra. So 'yun po when it comes to humility. Ano pa? Kailangan daw po mag-possess din ng tinatawag natin pong charity. Hindi to yung donation ha when it comes to when it comes to charity cases. Yung mga bagay na yan, hindi po yan. So anong charity when it comes to virtue? Charity is ano daw po? You are doing ga actions on your own free will. Ano, meron kang pagkukusa ano, hindi lang dahil nasa posisyon ka, hindi lang dahil nasa serbisyo ka, meron kang pagkukusa bilang individual na tumulong sa iba. Ano, i-disregard mo na yung position mo. So, yun yung sinasabi ni Ma'am when it comes to charity. Dapat daw po is, ano, may kawang gawa dyan na tinatawag. Kawang gawa or may pagkukusa ka. It's either kahit nasa posisyon ka man po o wala. Ano palagi mong piliin na maging mabuti at tumulong sa iba kung maaari ano kung kaya mo naman And lastly is dapat daw po magpossess ng virtue na tinatawag nating loyalty to service Loyalty to service Loyalty saan nga po Loyalty saan yung ating three factors when it comes to ano No, when it comes to the performance of your duties po, mga mama at sir. Loyalty nga po saan, binanggit ni ma'am kanina. When it comes to loyalty service, loyalty to the constitution. Kung nasaan ka man pong ahensya na, o nasaan ka man pong agency under ano. Example, kung nasaan ka man sa tribe bureau na yan. Ano pa? Sa iyong superior ano lalo, lalo sa iyong superior And sa iyong katrabaho Or subordinates So yun po when it comes to loyalty to Service So malinaw po tayo when it comes to PNP image Mga mamat sir So yan ang kailangan gawin ha Para po ano Ma-enhance ang image ng ating mga Kapulisan So malinaw po tayo Number one po natin yun na yung PNP image under ng PNP stand-up basic issue. Kasama din po syempre. Ano? Pero iba po kasi yung loyal sa pagiging faithful sa mga asawa-asawa nyo or sa mga girlfriend or jowa nyo man yan. Ano? Magkaiba ang loyalty sa magkakaroon ka ng faithfulness. Ano? Next, number two. Proceed na tayo. Meron tayong tinatawag na career management career management. So, keyword to keyword lang bibigay ni ma'am para hindi nyo na isaulo word to word po yan Para mas madali nyo tandaan. So, ano yung career management po na yan? Under ng career management na yan, nagpo-formulate po ng mga policies and human resources development program dyan. Ano? For what purpose? Na nagmumula saan? O, tandaan lang ha yung formulate the policies. Anong pino-formulate? Policies. Policies. Ano pa? Plans. Kasama din ang human... Wait lang po, napahe. Formulates. Policies, plans, and kasama din po yung pag-implement ng tinatawag natin yung... Ah, ba't napapahe? Wait lang po ah. Yung human... Resources Development Program. Na nagmumula saan? Yung career management na yan, mga mamat sir. Yusin lang ni mama, napahi kanina. Na nagmumula saan? Under ng career management po. Formulates. Human Resources Development Program. Basta ang tandaan nyo na keyword is, nagmumula po yan from recruitment. From recruitment and up pan or two retirement ano when it comes to halimbawa when a selection of new personnel ano when it comes to recruitment so diyan nagsisimula when it comes to career management ano ba yung mga plano policies na dapat sundin or mga plano na dapat sundin when it comes kapag nagre-recruit ka ng mga panibagong personnel and ano yung mga plano na nilalahad ano and yung mga benepisyo na binibigay kapag natapos ka na sa iyong serbisyo or dun sa tinatawag natin kapag gusto mo na pong mag-retire sa serbisyo ano yun lang kapag sinabi nating career management so yun lang po yung tandaan nyo next next natin is the police is the police management leadership management, leadership. So ano naman kapag sinabing police management leadership, ano naman daw po ang ginagawa dyan? Yung police management leadership naman po na yan ha, yan naman yung ginagawa or primary basis for the consideration for the selection ng mga personnel po. Ano? When it comes to employment and deployment naman po. Dito po ba sa parte na ito? So, yun ang, pinag, yun ang kinaibahan niya ha, sa career management. Sa career management, from recruitment to retirement or upon retirement. Samantalang, sa police management leadership, ito po ay yung kinagawang basis. Basis po ha, or consideration. Ginagawang basis or consideration for selecting personnel. Selecting personnel para saan? Ano nga po ang purpose? For employment and deployment. Employment and deployment. So, yun po ang pinagkaiba ng dalawa. So, wag malilito po ha. Under ng Career Management and Police Management Leadership. Next po natin, number four is nagkakaroon ng tinatawag nating equality and service. Ano nga ulit ang other term lang natin dyan? When you have the equality and service. Yung kaninang nabanggit na natin doon sa naunang discussion. Yung non-partisanship, ano, wala kang pinipiling pagsisilbihan. Kailangan po is ano, magbigay ka ng service equally ano, sa lahat ng tao without any discrimination. Without any discrimination. Mapamahirap, mapamayaman walang kinikilingan. san ko nga ba narinig yung walang kinikilingan? Service yung totoo lamang. Ano? Ah, kay Mike Enriquez. Next. Next po natin is, nagkakaroon tayo ng tinatawag na Deleka So, lagi daw po yan, papasama. no yan Deleka na yan. So, ano daw po? Ano daw? Ha? Ah, pabalik po sa 3. Ah, wait lang po. Eto po, ma'am. Eto po ba? Eto po, ma'am Lyra. Ang ganda mo, Piya. Parang hindi naman yun ang sinabi, sir, ni Mike. Okay na po ba? Ma'am Lyra, okay na po? Pwede na po itaas ni ma'am. Thank you po, thank you. O, number five. Lagi daw po ito ha, napapasama yung delikadesa na yan. So ano yung delikadesa? Ano po yung delikadesa? Meron ka daw pong ano, may moral courage ka ano, na to sacrifice your self-interest. Ano, kaya nga kailangan meron tayong commitment to public interest. Dahil ano, dahil dapat i-prioritize or unahin natin yung atin pong tinatawag na public interest kesa doon sa sarili natin or personal personal natin pong interest. Ano, moral courage to sacrifice. Sacrifice self-interest. So yan po, when it comes to delicadesa. Next, number six is, mayroon tayong tinatawag na police lifestyle. Sa panong paraan nga daw po, or in a what way, or type of living, dapat mamuhay nga ang isang police officer? Pa hindi nyo nakakalimutan, modest. Ano pa? Simple. Ano? And not extravagant. Para hindi ka matawag na isa kang korakot na pulis. Ano? Or isa kang tiwali na pulis. Desente lang. Yung simple lamang po. Ano? So, next natin is meron tayong tinatawag na political. Political patriotism nudge or patronage. Kung paano nyo po siya bigkasin. Ano? So, under ng political patronage or patronage na yan. Ano? Anong sinabi? Dapat daw po i-inhibit. Ano ang other term when it comes to, kapag sinabing inhibit? I-restrict mo po. Ano? Iiwas mo ang iyong sarili. Saan daw po? Inhibit themselves. Dapat daw po ha, iwasan ng mga kapulisan ang kanilang sarili. Para saan? From soliciting political patronage. For the purpose of what? For the purpose of what po? Saan mo dapat i-inhibit ang sarili mo na magsulisit ka ng political patronage na tinatawag? Tama ano? When it comes or for the purpose, like for example, assignments. Ano pa? Tama yan. Si, si Ma'am ano Saira, si Ma kasama din yan. For the purpose of promotion. Ano, ano pa? Kasama din diyan, pwede din po 'yung for the purpose of trainings and lalong-lalo na kapag may mga recognition and awards. Ano? And awards. So iiwas natin, i-inhibit natin 'yung ating sarili diyan when it comes to political nudge. So malinaw po tayo. Next natin. Next is kasama din doon yung human rights. Ano ano nga po yung tatlong basic human rights natin? Kung hindi nalilimutan. Ano yung tatlong basic human rights natin? The right to? What is the number one nga po? Sa basic human rights. Right to life. Number two is right to property. And lastly is the right to property. So, wag kalimutan. Nagiging problema yan. Ano, dahil minsan sumosobra. Nag-e-exceed yung pong yung yung pong ano mga police officer ano kaya nababiolate nila yung mga human rights ng isang individual. So next natin is dapat daw kasama din joon diyan yung physical and mental or dapat daw physically or magkaroon ka ng mentally or fitness na tinatawag. Physical and mental fitness. Bakit kasama yan, mga mamat sir? Di ba during the selection, laging kasama yan, it's either kahit pa kasama ka na or parte ka na ng isang agency or nasa servisyo ka na. Bakit kailangan physically fit ka? Bakit po kailangan physically fit ka? When it comes to selection at kahit nasa service ka na. Dahil ano po, when it comes to encountering problem. So, ano yung magiging actions mo? Ano? So, ano yung magiging actions mo during the performance of your, of your duty? Halimbawa, halimbawa din, ano? medyo bulky ano hindi naman sa pang ano ano ina-explain lang ni ma'am halimbawa when it, with regards to physical fitness medyo bulky ano yung katawan mo or malaki yung chan mo And nagkaroon ng instances na may nagnakaw and nandun ka na, mayroon, nandun yung presence mo ano, sa lugar na yon So, lumapit sa yung tao. So, mahahabol mo po ba yung, yung ano po, yung suspect or yung nagnakaw ng maayos kapag yung katawan mo is medyo bulky or medyo nagkakaroon ka ng fats na tinatawag. Di ba po mahihirapan ka? Ano? Or mapapagod ka agad? So, dapat i-maintain mo, ano, na dapat physically fit And with regards naman, kapag sa mental fitness na tinatawag natin, so dapat palagi ka pong nasa iyong hustong condition with regards to your decision. ano At lalo na kapag ina-apply mo yung police discretion na yan. With regards sa police discretion, ano nga daw po yun? Police discretion is otherwise known as the wise use of judgment ano, and dapat walang nagtitrigger diyan sa mental fitness mo na anything. Ano, it's either dapat hindi ka man nakatake ng drugs, or hindi ka man addict sa alcohol, ano, dahil yung alcohol and drugs na yan po, possible yan na makapag-trigger ng iyong mental fitness and mawala ka sa hustong kondisyon at sa hustong function ng iyon pong katawan. Ano, at lalong-lalo na during the performance of your duty. Dahil saan maglilid yon kapag na-trigger ng alcohol and drugs yung mind mo? Saan maglilid? Possible na ikaw pa po mismo ang makagawa ng crime. So, malinaw tayo sa physical and mental fitness, mga mamat sir. Malinaw po tayo ha. Proceed na tayo. Next is meron tayong tinatawag na secrecy, discipline. Sino dito ay mga members ng ROTC po na yan? When it comes to secrecy, discipline, anong sinasabi palagi? Sino dito yung mga nakaka-encounter during their college days? What you see, what you hear, leave it here. Ano, o kaya po is dapat i-guard or bigyan ng safety yung mga confidential information against an authorized disclosure. So yun po when it comes to secrecy discipline. Ano? Anong sinabi? What you see, what you hear, leave it here. Or dapat daw po bigyan ng guard or safety. Shall guard, shall guard the confidentiality. Confidentiality ano of information info na lang po ha information of confidentiality of information against an authorized disclosure against an authorized lang ayun natin an authorized authorized disclosure Wait lang po ha, nagpuputol-putol lang yung pen. Disclosure. Napapawisan siguro. Wait lang po ha. Punasan lang ni ma'am yung tablet. So, yun po ha. Kapag sinabi nating secrecy si discipline, malinaw po tayo doon? Ay, wala na. Pinaglululoko niyo ako dito ha. So, ano daw po? Malinaw po tayo sa secrecy discipline ha. Malinaw tayo. Tandaan lang yon Yung sinabi natin kanina. What you see, what you hear, leave it here or dapat mong ingatan yung confidentiality ng mga information na yan. Next, meron tayong tinatawag na social awareness. Social awareness. So anong ginagawa dito sa social awareness na yan? Yung PNP members, ano, the PNP members plus included palagi plus included palagi ang kanilang pamilya is dapat po umattend ano or magkaroon ng presence with regard sa mga social gatherings na ginagawa or social practices na ginagawa ng ating PNP organization so yun po with regards to social awareness kaya nga kasama palagi ang pamilya with regard sa ating PNP core values ano next is Meron tayong tinatawag na non-solicitation. Soli, solicitation. Kanina po ha, political patronage. Ngayon naman po, non-solicitation of patronage or patronage. Kung paano nyo po siya bigkasin. So, ano namang purpose dito with regards sa non-solicitation of patronage or patronage, mga mamat sir? Kailangan daw po is ano? hindi umasa lamang doon sa like for example tinatawag nating mga halimbawa tayo ay may kamag-anak na high ranking officials or for example with regards sa recruitment meron tayong tinatawag na backer so anong tinatawag ang tawag po sa amin doon ay kapag anak ka ng Diyos ano ibig sabihin is malakas yung backer mo kapag when it comes to mag-a-apply ka na gusto mo ng ano daw anak ni dugo <laughs> gusto mo nang makapasok sa serbisyo. So, yun naman ang purpose dito. Ano, kailangan mag, ano ka daw po, mag-seek nung tinatawag na shall seek pala. Lagay natin ha, shall seek self-improvement. Shall seek self-improvement. Ano pa? O shall seek self-development. Ano? Instead of iaasa mo po yung sarili mo its either kapag magpapataas ka man ng iyong posisyon ano or during the performance kapag gagawa ka ng assignment or may task na ibibigay ano sa iyo yung iyong superior so kailangan po ha magsik ka ng self improvement and development tulungan mo yung sarili mo mismo na mag improve ka pa during the performance of your duty so kanina sa political patronage siya ang purpose natin doon iiwas natin or inhibit natin ang sarili natin saan po for the purpose of Oo, palakasan na nga ngayon. For the purpose of promotion, trainings, assignment. So, yun po ang kinaibahan niya sa non-solicitation of patronage. Yung political patronage. Next natin is yung proper care and use of authority. Proper care and use of public authority. So ano daw po ang kailangan gawin with regards kapag sinabing dapat meron kang proper care and use of public authority? Daw po sinabi, with regards to proper care and use of public authority, ano po ba dapat lamang ang ini-inflict na force ng mga kapulisan? During halimbawa kayo po ay nag invite or either kayo po ay mang-aaresto ng isang tao. Ano lamang dapat po, anong tawag doon sa force na dapat mo lamang i-exert or i or i-enforce. Ano nga daw po dapat yung tinatawag na dapat lamang is ang inflict or enforce mo lamang is reasonable force lamang. Da bakit? Dahil kapag nag-exceed ka or inabuso mo, ano, yung force na tinatawag natin ngayon which is the reasonable force, ano na ang magiging tawag doon? Saan ka possible na mag -ball? kapag nag-exceed ka dyan sa reasonable force na yan, pwede na yan pumasok sa police brutality. Ano? So, dapat ang inflict lamang po is, ano po ha? Reasonable force with regards to proper care and use of public authority or magkaroon ka ng judicious use of authority. Ano? Next, kasama din po ha, yung devotion to duty. Wait lang. Devotion to duty. So with regards to devotion to duty, ano ang pinakang main or essential factor na dapat po ini-indicate or sa nagpe-pertain devotion to duty po na yan? Dapat daw po ano, With the performance of their duty, paano daw po dapat gawin yung duty nila bilang isang police officer? Kailangan daw po ay ano, with dedication. Ano, ano pa? With efficiency. Ano nga ang other term sa efficiency? Dapat daw po is effective. Ano? Efficiency. With efficiency. And with determination. And with determination. So, ibig sabihin na kapag nag indicate or naglalaman niya ng tatlo na yan with regards during your performance of your duty, ibig sabihin malakas yung devotion mo dyan sa kung ano man yung trabaho mo or dyan sa kung ano man yung responsibility na nakaatang po sa iyo. Number 15. Number 15 is kasama din yung conservation of the natural resources. Para sa purpose naman yan, yung conservation of natural resources. Natural resources. Kaya nga tayo nag-iingat ng mga files para magamit pa natin yan in the near future. Kung sakasakali mang mauulit yung mga tao or magkaroon nga ng mga habitual violators na yan. Ano? Or habitual suspect man na yan. Ano pa? And with regards sa sa conservation of natural resources, kaya nga po tayo mayroong old laws and new enacted laws. Bakit? Dahil binabasehan lang din naman po natin kapag merong naaamen, merong bagong naenak -e na batas, nagiging basehan din pa din naman natin yung lumang batas po. Ano? So 'yun po ha para makatulong sa mga future na magiging ano po, criminologist man yan or either kayo man po ay nurses, teacher na gusto nyong pumasok po sa servisyo. Ano, next natin is meron tayong tinatawag na discipline. Ano daw pong sinabi with regards to discipline? Dapat daw po ang police officer ay ano, shall conduct themselves properly at all times. Ano, yun ang sinabi. Kapag meron kang disiplina, maayos or nagkakaroon ka ng proper manner in the conduction of your duty. Dapat daw po ha, shall conduct themselves. Shall conduct themselves properly. Properly at all times magkaron ka ng disiplina. Hindi lamang para sa ibang tao la, or sa trabaho mo, dapat is magmumula sa sarili mo. Ano? Next is, laging kasama yung loyalty na yan. Ano? With regards kahit na ikaw man as, as an individual or makapasok ka sa serbisyo so lagi at palagi mong kasama yan ano or nakadikit sa iyo yung word na yan values man yan virtues man yan ano yung loyalty na tinatawag natin and yung obedience to superior. Ano? Ano pag sinabing obedience to superior? Kailangan po is palagi mong i-obey or sunodin yung mga love, yung mga order, ano? na binibigay sa iyo ng iyong superior. Hindi yung ikaw pa ang mag-uuto sa superior mo. Mali yun. Ano, baka makaltokan ka nun o kaya mapatay ka pa nun. Ano, kung kung hindi mo man maging kaugali or mag makasundo yung superior mo. So, kailangan ha, kapag ikaw ay nagsisimula pa lang or mababa yung, or nasa mababang posisyon ka pa lang, magkaroon ka ng galang at palagi mo pong sundin yung ino inuutos or inaatang na task sa iyo ng iyong superior. So, yun po with regards to ating. And lastly ha, kasama pa rin yung command responsibility when it comes to pace you to PNP stand up basic issue bakit nagiging problema yan dahil once dahil once na merong magawa kahit isa lamang po for example kayo ay superior or kayo po yung 16 po ato sir 16 po ba discipline okay na po next Last lead natin is the command responsibility. Bakit nagiging problema po yan? Like for example, kayo po ay isang superior or kayo po yung halimbawa ay head ng unit or ng station na yon. Once na magkaroon or gumawa ng kahit anong pagkakamali, ano, lalong-lalo na lumabag sa batas yung isang subordinate mo or members mo or nagtatrabaho under ng iyong command, is ano po, magiging responsibility mo po yan as a commander or as the head of the unit. Ano? So anong magiging ano nun? Hindi mo dapat ineglect in po yun ha? Dahil nga ang inuuna dyan, dapat didisiplinahin mo yung mga nasa under ng command mo. So ikaw magiging responsible once na makagawa po yan ng hindi tama. So malinaw po tayo doon sa iba't ibang PNP stand basic issues natin, mga mamat sir. Okay na po tayo sa PNP stand-up basic issues. Time to wait. Ilang minutes po kayo nagbe-break, mga mamat sir? Kayo po ang tatanungin. Ilang minutes po? Ah, anong 1 hour? Ah, 15? 15? Oh, sige po. Oh, last. Para walang ano, 20 minutes. So, 9.21 ngayon. At least 9.41. 20 minutes po. Sagad na. 20 minutes. wag tayong tumagal ng 30. Ano? Dahil may mga pasasagutan pa ako mamaya. Kung talagang nakikinig at nakakasunod kayo. Ano? So, mag-break na muna. Water break or coffee break or kwakain man kayo. Sige po. Balik tayo ng 9.41 ha. Ay, shot break. Hindi po pwede. Unless tatagahin nyo si mama, no? Opo, isasend ko po mamaya. Ano, yung file, either ito mang sinusulat ni ma'am, isasend ko lahat po yan mamaya. Para sa mga hindi nakakasunod, ano, sa sinusulat. So, makinig na lang. If ever di makasunod sa sinusulat. Anong mama? Ba't ba mama tawag sa akin? 9.41 po. Kanina 9.21. Go na po ha. Break na muna. Okay na po. Start na po tayo ulit. Okay na po ba? Okay naman yung audio ni ma'am. So, nakabalik na ba sila? Okay na. So, mag-start na tayo ulit. Natapos tayo sa PNP Stand-Up Basic Issues. Ano? Natapos tayo dito sa last which is the command responsibility. So pag-usapan na natin yung ano po, iba't ibang PNP customs on social decorum. Ano? Pag-usapan na po natin yung PNP customs. Wait lang. PNP customs on social decorum on social decorum. So, under ng PNP Customs on social decorum. Ano? With regard sa atin pong uniform and appearance, kapag tayo po ay nas ay isa na or ganap ng police officer or law enforce law enforcers uniform and appearance. So, ano ito daw po yung guide with regards to uniform and appearance? Ano ang kailangan mong i-observe or ano-ano ang kailangan mong sundin? So, number one ha, with regards to uniform and appearance, the PNP shall observe the following. So, ano po yung kauna-unahan? Kailangan daw po is suot yung tinatawag nating wearing a prescribed uniform. Dapat daw po isuot yung prescribed na uniform. Ano kung ano man yung uniforme na ibinigay or dapat mong suotin. Kung ano yung tamang bihis mo on the conduction of your duties. Wearing a prescribed uniform. Next, ano pa daw po ang dapat i-observe with regard sa uniform and appearance? Dapat din daw po is isuot kasama sa pagsuot ng prescribed uniform is yung pong awards and decoration wearing a prescribed uniform next is wearing wearing the awards awards and decoration na usually saan po natin nakikita na usually parang nasa chest part kung saan yung ang daming nakakabit sa uniforme mo ano, lalong-lalo na kapag ikaw po ay na-recognize nare or nabibigyan ng credit sa mga ginagawa mo po. Ano, it's either kagitingan man 'yan or any other recognition or awards na pwede mong matamo. So kailangan dapat din daw po na kailangan nakasuot po 'yan. Ano? And ano pa daw po? With regards sa uniform and appearance, dapat din daw po is magkaroon ng adherence to haircut adherence to haircut or proper haircut. Base doon sa guidelines, ano or doon sa rules, kung ano ba dapat ang tamang gupit. Kapag po ikaw ay nasa servisyo na, it's either man ikaw ay lalaki. Ano, it's either man ikaw po ay babae. Adherence to haircut or proper haircut. Wait lang po, tapusin na lang. Saan pong part? Dito po ba? So, yan po with regards to uniform and appearance kapag kayo ay nasa servisyo na. Dapat isuot yung prescribed uniform kasama yung awards and decoration or yung mga recognitions po. Ano? And dapat isunod din yung proper haircut according sa rules and regulation. Ano? It's either ikaw man ay lalaki o babae kung ano yung proper na tamang gupit ng iyong buhok. Okay na po ba? dun sa mga mag screenshot Next natin is the manner of walking. Ano daw po ba ang kailangan maging manner of walking ng isang law enforcer or ng isang police officer? What is the manner of walking of a police officer or a law enforcers? Ano daw po? The PNP officer or member shall walk with what? The PNP. The PNP officers shall walk shall walk with what ano daw po yung dalawang factor the PNP officer shall walk with pride and dignity ano kailangan palagi kang kasama yung pride and dignity mo It's either kahit bilang as individual or nasa posisyon ka na dyan sa serbisyo. Kung nasa ang under na bureau ka man po. Ano, hindi lamang sa PNP officer. Kahit nasa ibang agency ka na under ng bureau. So, ano, kailangan palaging with pride and dignity. Next natin. So, yun yun ha, with the PNP customs and social decorum. So, pwede na po ba itas ni ma'am? Oh, and next natin yung PNP Customs and Traditions naman. The PNP Customs and Traditions naman. Traditions. So number one, number one po natin is kasama yung PNP Customs on Courtesy. Customs on courtesy. So, under ng PNP customs on courtesy, ano po? Meron tayong term na jaan. Ano? Bakit nga po natin ginagawa yung salutnayaan or pagsaludo? Bakit po? As a sign of what? As a sign of respect. Ano? Sa authority. It is the visual greeting. It is the visual greeting. Visual greeting to authority, especially kapag mas mataas yung rango sa atin. Ano? For the purpose or to show respect. So, ginagawa natin yung salut na yan or pagsaludo po na yan. Ano? And next is, under pa rin po ha, ng PNP Customs on Courtesy is the salute to national color. Yung national color na po yan is nagpapatungkol lang yan sa flag nating tinatawag. Ano? sa Luton National Color. Sa plug lang, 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 din po yan. Sa sarili nating watawat. Ano? So, bakit natin ginagawa? As a sign of respect din po yan. Especially kapag tayo nagkakandak ng flag racing or flag retreat ceremony. Ano? So, sumasaludo din tayo sa ating watawat. As a sign of respect. National color po ha is nagpapatungkol lang din sa flag. And under pa rin ang PNP Customs on courtesy is the address, address or title. Ano? As a sign of respect nga po, besides sa pagsaludo, kailangan ni address natin ano with the title of ma'am or sir. Kailangan po ha with the title of ma'am or sir. Lalo na kapag mas mataas po sa atin ang ranggo. Ano ng ating sinasaluduhan or ng ating pong nakakasalubong. Tinatawag din ito, bukod sa visual, kay, ito din po is the verbal greeting. It is the verbal greeting. Ano, Yang salute at address to title is the visual and verbal greeting as as a sign of respect or to show respect to authorities. So malinaw po tayo sa PNP Customs on Courtesy under ng PNP Customs and tradition. Malinaw po. Um, ano po, hanggang 12, sir, ang sinabi sa akin? Hanggang 12 daw po. Bali, 7 p.m. to 12 midnight kayo. So, okay na po. Proceed na tayo. Ano? So, proceed na tayo. Proceed na tayo sa iba't ibang courtesy calls. Proceed na po tayo sa iba't ibang courtesy calls. So, ano-ano yung iba't ibang courtesy calls na yan? Meron tayong tinatawag na courtesy calls on newly appointed and newly assigned members. Ano? Courtesy calls on the newly CC na lang. Ilalagay. Basta courtesy calls po yun. Courtesy calls on newly appointed newly appointed or newly assigned members. So ano ang ginagawa? Ginagather po ano ng superior or ng head of the unit kasama ang kanyang mga subordinates para po i-welcome yung mga newly assigned. And for the purpose of what? For the purpose of orientation and accounting. Ano? For the newly appointed and newly assigned members. Newly assigned members. So ano ang purpose po nila dito? For the orientation kaya sila kaya sila nagga-gathered or for the purpose of accounting. Ano, we welcome natin kung sino man yung per yung personal na yan. Um courtesy calls po yung CC. Courtesy calls. pinapa extend na lang ni ma'am. Ano? Next, under ng courtesy calls is the promotion calls. Is the promotion calls. Ano kung saan po yung mga newly promoted PNP members natin po is ano pinapatawag ano ng head of the unit with regards doon man sa natapos niyang assignment or task na maayos niya pong na-perform yung kanyang duties ano with regards sa pagbibigay ng ano po ng credits ano or ng nang recognition na tinatawag natin. Yan po under ng promotion call si Anne. Ano, Pinapatawag ng head ng unit. Next natin is yung tinatawag nating exit call. Para saan naman po ito, exit call na yan? It is the PNP will be gathered para doon sa mga personnel na marirelieve or marere-assign po. Ano? For the purpose para po doon sa mga personnel na marirelieve or marere-assign. So yan po ang ginagawa ano during the exit call. Saan po? Saan po ibabalik? Sir Christian, saan po ibabalik, sir? Dito po ba sa kaunahan? Okay na po ba? So, yun ha, when it comes to exit call, for the purpose, kaya naging inagardered yung mga PNP members is para po doon sa mga members na marire or marere-assign. Ano? Kasi kapag halimbawa po ha, kapag may nagpapalipat ng station or yung nagpapareassign sila ano sa different station na gusto nila lang doon po sila jumuti. So hindi naman basta-basta napapagbigyan. Ano anong kailangan gawin? Kailangan bago ka mapayagan is ano po? Kailangan mayroon kang karelyebo man lamang. Ano Nagaling doon sa unit na yun bago ka po payagan na totally is ma reassign ka doon sa station kung saan mo man po gusto na mapunta. Ano? Next after ng exit call is meron tayong tinatawag na courtesy to the post. Ano? Courtesy to the post. For the purpose of what yan? For the welcoming. Ano? Sinong when I welcome or nagpepey pay ng visit dyan is when I welcome natin kapag ang bumibisita is the VIPs. Ano pa? Kasama ang ating president man yan or vice president. And yung may pinakamataas na rango sa lahat ng antas ng kapulisan. Ano? So, yun po ang ginagawa ito po ha, sila ay nag extend or when I welcome nila. It is the welcoming. When there is there is a visit na tinatawag. Ano, sinong ang bumibisita? VIPs. Like for example, kasama din ang ating presidente or vice president. And yung may pinakamataas na ranggo po ha, laging tatandaan sa lahat ng antas ng kapulisan. Or the chief. Of the PNP. Ano? And next, after ng courtesy to the post natin is, ganito talaga siya isulat po. Ha? Rank has its own privilege. Has its own privilege. Bakit po sinabi na rank has its own privilege? Dahil laging tandaan na sa kada ranggo, na sa kada posisyon mo po, may nakaatang na task at obligation sa iyo. Ano, like for example, ikaw ay baguhan pa lamang. Ano po ba yung dapat na duties mo? 'Di ba anong sinabi? Kailangan po is magkaroon ka ng obedience to your superior. And kapag ikaw naman po yung head of the unit, ano or head ng station, anong kailangan mong gawin? Ikaw po ang didisiplina. 'Yun yung magiging trabaho mo. Ikaw ang bukod sa ikaw ang nasa command, magpapasunod ikaw din po ang didisiplina sa mga subordinates mo. Ano under your command. So 'yan po when it comes to rank has its own freebie ledge. Ano? And mayroon din po tayong tinatawag na Christmas. Pagsamahin na lang natin ha, Christmas and New Year's call. Christmas and New Year's call. So ginagawa po ito ng ating mga kapulisan in a form of panghaharana. Ano, sino hinaharana nila dito? Solicitation of money. Pero ano po yan ha, dapat kusang pagbibigay. May maibigay man sa kanila o wala is okay lang. Basta Kalaniwan is kinakandak po nila yan Sino po ang kanilang hinaharana? Yung pong ano po Mayor nung, nung municipality Kung nasang station man po sila Or alkalde yan Anong mayor or alkalde? Ano kung tawagin? Kung nasang municipality man po sila Naka-duty Ano? So doon sila nagpe-pay ng Ano po? In a form of panghaharana nagpe sila doon Sa tinatawag nating alkalde or mayor <laughs> Wala pang binigay sabi with regards to bonus. Ano? So, yun po ha, with regards to courtesy calls. Number one natin is the courtesy calls on the newly appointed and newly assigned members for the purpose of orientation ha, and accounting. Two, promotion calls. Three, exit call. Four, courtesy to the post. Five is rank has its own privilege. And lastly, Christmas and New Year's call. Okay po tayo sa different courtesy calls, mga mamat sir. Sawan po. Ito po. Courtesy calls. CC po ha. CC is courtesy calls. On newly appointed and newly assigned members. Okay na, Sir Christian? Okay. Proceed na tayo. So, tapos na tayo sa PNP Customs. Next na natin niya ang traditions. Next na po natin yung traditions na yan. So, ano ang traditions? Traditions is the bodies of beliefs. Ano, or cultures, or opinions man yan. Yung mga pinaniniwalaan na naa natin from generation to generation. So, with regards to ethics, professional ethics and values. Ano, so ito po yung iba't ibang police traditions. So, ano-ano po yung iba't ibang police traditions, mga ma'am sir? Number one natin is mayroon tayong tinatawag na spiritual beliefs. Kasama yung spiritual beliefs. So, anong ginagawa dyan? Di ba nga kanina sa social awareness, sino kailangan palagi ang kasama or kailangan ni-include ng ating mga PNP members with regards to social gathering, religious practices, Sino dapat po ang kailangan palagi? Family or family members. So, tatandaan. Ano? Next, po natin under ng police tradition is nagkakaroon pa rin ng balor na tinatawag. Ano nga with regards to balor? Paano natin siya i-define mga mamat sir? With regards to balor. Balor is what? Kagitingan. Ano? Or yung meron ka pong courage to sacrifice your life and your limbs. Ano, next next natin is police tradition is yung pagkakaroon ng tinatawag nating patriotism. Ano, ano nga po ang patriotism, mga mamat sir in Tagalog? Ano nga po ang patriotism? Makabansa, makabayan makabayan. Huwag malilito po ha. O simply define as love for country. And ano, next natin. Number four is, nagkakaroon ng discipline. Ano? So, anong discipline dito with regards to police tradition? So, ano naman ang nagiging disiplina with regards to police tradition? So, kailangan sundin mo. Ano? Or magkaroon ka ng obedience. Wait lang, ipo yun or magkaroon ka ng obedience to lawful order. Or with regards sa tradisyon, kailangan sunodin mo. Ano kung ano yung kultura or nagiging tradisyon during kung nasaan or nasa loob ka na ng serbisyo. Ano, next is meron tayong tinatawag na gentlemanliness. Manliness. manliness. So, paano naman natin i-define yung gentlemanliness na yan under ng police tradition, mga mamat sir? Kailangan ang police officer is merong tinatawag nating upright character. Upright character, ano pa? Kailangan daw po is meron ding polite in manner. Polite in manner. And kailangan is magkaroon ng dignified in appearance. Ano kaya nga with regard sa uniform and appearance natin? Ano as kapag suot-suot mo na yung uniform mo as the matter of walking mo, dapat you should always walk with pride and dignity. Ano? And kailangan daw po is magkaroon ng dignified in appearance. So, ganyan po natin define ng gentlemanliness with regards to police tradition. Next natin po is the word of honor. What is the word of honor, mga mama at sir, with regards sa police tradition? Tama, ano? Kailangan may isa kang salita. Kailangan kung ano yung kinumit mo, kailangan pang hawakan mo yan hanggang dulo. Kaya nga halimbawa, when it comes kapag tayo nag-a-apply sa serbisyo, ano? Kaya nga tayo may ano po sinusumpa ang tungkulin. Kaya nga ginagawa yan during our oath taking. Ano? Nanunumpa tayo. Kung saan susunod tayo sa rules and regulations, sa policies man yan, kahit na habang nasa training or tayo po ay nasa serbisyo. So may isa tayong salita. Paninindigan natin yung atin pong pinanumpaan. Ano? So yun yung word of honor. Next, number seven natin is duty kasama yung duty na yan. Kailangan is dedicated pa rin yung service nila is bilang ano, maging public servant. Ano, maging public servant. Magbigay ng aid or help to those people in needs. Ano, Next natin is loyalty. Talagang hindi nawawala yung loyalty na yan. Ano? Kasama pa rin sa police tradition. And lastly is yung tinatawag nating camaraderie. Camaraderie camaraderie. So camaraderie is the binding spirit kung saan nagkakaroon kayo ng cooperation, coordination, teamwork. Ano, para maging successful po yung pag implement or pag enforce ninyo ng laws. Ano, or ng rules and regulation. Tinatawag to as the binding spirit. Binding spirit. Ano, teamwork. Coordination. Ano, cooperation. So, yun lang po yun. So, anong kinaiba ng camaraderie sa spirit de corps? Mga mamat sir. Ang camaraderie is the term used for police organization. Police organization. Samantalang, ang spirit, spirit de corps, ganyan talaga spelling po ha, is usually na term na ginagamit po saan? Sa army or the Philippine Army Organization or sa military. Ano? So, iisa lang din po ang ibig sabihin, cooperation, teamwork, unity. Ang kinaibahan lang sa paggamit ng term, ano, kung saang organization. Tuman po ay sa military or army. Army, organization. So, yun po ha, ang pinagkaiba nila. So magkaiba yung dalawa, pero same meaning, magkaiba lang kung saan term nga niyan gagamitin. So yun po ang different police traditions natin. Malinaw po tayo? Number one po natin ha, is spiritual beliefs. Included palagi ang pamilya. Two is valor, three is patriotism, four is discipline, five is gentle manliness, six is word of honor, Seven is duty. Eight is loyalty. And lastly is camaraderie. Dinistinguish lang ni ma'am. Kung sakali ma-encounter nyo yung spirit de corpse po na yan. So, para malaman nyo ang distinction lang. Ano? Sa camaraderie at spirit de corpse. So, okay na po tayo. Pwede na po mag-proceed. Next na tayo. Okay na dun sa mga mag-screenshot. Next na po ha. Tapos na tayo sa tradisyon. Pag-usapan na natin yung mga ceremonies. Ano? Yung mga usual or general ceremonies lang na nai-encounter or kadalasan na kinakandak ng ating mga kapulisan. Ano? So ano? Yung mga ceremonies na yan with regards to, Pilip to Philippine National Police Ceremonies. So ano-ano yung mga ceremony na yan. Number one nga po is mayroon tayong ginagawa na flag raising and and flag retreat. Ano? Wait lang. Kaya natin. Flag racing and flag retreat. Retreat ceremony. Ceremony. Ano? Natanong sa amin noon, so kailan daw po itinataas si ang anong yan? Kailan itinataas or nare-raise ang flag? And kailan daw po binababa or nagkakaroon ng flag retreat ceremony? So, kailan tinataas? Monday morning. And the, the, lowering of the flag will be Friday after noon. So, yun po ha, in cases, mapatanong. So, kinakandak yan, yung flag raising. Kung saan sinasaluduhan natin ha, yung national flag or yung atin, yung national color or yung atin pong watawat during the flag raising and nung lowering of the flag. Next natin, number two, is meron tayong tinatawag na number one and two talaga is flag raising and flag retreat. Ano, so pinagsama ko na lang kasi iisa lang naman kung paano nyo yan i-conduct. Ano, pares lang, pagrespeto sa national color yan. So, ano next natin is the half mass. Ano pag sinabing half mass? Bakit ginagawa yung ceremonies na yan tuwing kailan po? Tama po. Ano? Para saan? Sa mga deceased uniform members or personnel. Ano? Bakit? Ano, nasa ang posisyon kapag half mass yung ating watawat? Nasa kalahating parte po noong flagpole. Ano, para po yan sa ating mga disease uniform personnel. Uniform personnel. So yan po ha kung bakit ikinakandak or ginagawa yung half mass ceremony na yan. And during the funeral service, during the funeral service, service and honors. During the funeral service and honors. kandak ano, nagkakaroon ng conduction of, ano, tinitipon po during do, doon sa graveyard, ano, or kapag bago ilibing po yung ating deceased uniform personnel. Bago ilibing, ano, bago ibaba yung kanyang pong kabaong man yan. So, anong ginagawa doon sa flag? bilang pagbibigay ng recognition sa family at respeto sa pamilya nung namatayan na personal na yun. Anong ginagawa po doon sa flag? Anong ginagawa? Kapag ibibigay po sa atin pong pamilya ng namatayan, tinutupi into what shape po? Tinitiklop, tinutupi na anong nasa anong shape? Na dapat po is naka anong shape? triangle in shape. Ano, so yun usually ginagawa during the funeral service and honors. Binibigyan as a sign of honors and respect, ibinibigay yung watawat ano doon sa pamilya noong namatay na uniform personnels. Next po natin is nagkakandak din tayo ng tinatawag na ceremony tendered to retirees. Ceremony tendered. Tendered or para sa mga magre-retire na uniform personnel. Ano, and recognition for their faithful and long or honorable service sa atin pong PNP organization. So ginagawa yan yung ceremonies na yan. Ano, bilang respeto or paggalang at pag-recognize sa pagiging faithful sa serbisyo. Next, ay yes, nagkakaroon din tayo ng tinatawag na honor ceremony ceremonies. So, ano naman yung honor ceremonies na yan? Para saan? For the arrival and the departure ng ano po, yung kagaya sa kanina, dun sa courtesy of the post, ng para saan? Dun sa mga visiting, dignified na tao, ano? or dignities. Sino-sino nga? Yung mga VIPs. Kasama din yung pong mga PNP officers with the rank of what? With the rank of dapat chief superintendent ang naka-indicate with regards sa honor ceremonies po na yan. And above, ano? So yun, tatandaan with regards sa honor ceremonies. Next natin is meron tayong tinatawag na turnover ceremony. Kailan po yan kinakandak yung turnover ceremony naman na yan, mga mam sir? Kailan po ito kinakandak yung turnover ceremonies na yan? Kapag po ano? Kapag may aalis at may papalit na personnel doon sa station or unit man na kung nasaan man yan. Ano, kinakandak yung turnover ceremonies na yan. Ka kagaya lang din yung kapag may mga newly assigned and newly appointed. At kapag may mga personnel na ma-re-relieve or ma-re-re-assigned. Ano? So, yan po ang kinakandak. Turnover ceremony. And next natin is the wedding. Wedding ceremony wedding ceremony. So, anong base dito? Ano? So, under daw ng wedding ceremonies na yan, usually, nagkakanda or tinitipon yung mga uniform personnel para ano, mag-draw ng, ng sword. Sword na tinatawag, ano, kung saan habang doon dumadaan yung uniform personnel at yung kanyang wife. Ano, kapag ikakasal. Or future wife, habang during the conduction of their wedding. Ano, doon sila dumadaan. So, napapanood nyo naman na yun, or nakakakita na kayo ng mga ganong instances. Ano? So, yun yung ginagawa during the wedding ceremonies. And syempre, nagkakandak din sila syempre ng mga anniversary, celebration ng anniversary. Kasama din yan po doon saan? Doon sa social awareness na tinatawag. Ano? Kasi under din yan ng mga social gatherings na, na kinakandak ng PNP organization. And lastly po, kasama ang social decorum. So ano po ang social decorum, mga mamatser? Ano po ang social decorum? Social decorum is the set of set of norms. Ano? And syempre standards set of norms or standards para saan? Para nga po doon sa mga social gathering na tinatawag or social practices na tinatawag. Kung ano yung dapat mong sundin kapag naan doon ka po sa gathering or social practices na yun. Kung ano dapat at hindi mo dapat pong gawin. For example, kung anong proper attire or team sundin mo Halimbawa, bawal gumawa ng ganitong bagay habang kinakandak yung ceremonies na yan. Dapat hindi mo gagawin. So, yun yung example ng social decorum nating tinatawag. Ano, yung mga etiquette kung tawagin. bawal daw mag-sharon. Opo, isa-send po ni ma'am. Ano, wag pong mag-alala. Isa-send po ni ma'am. Siguro mahilig mag-sharon yan. Si, si Sir Lorenzana. Mahilig siguro mag-sharon yan. Ano, sa mga birthday yan. O, oh, okay na po tayo sa mga ceremonies. Tapos na po tayo sa mga ceremonies. Okay na po. Proceed na tayo sa different corrupt police units. Ano? So, ano-ano yung different corrupt police units? Corrupt police units. So, number one na types of corrupt police unit is mayroon tayong tinatawag na straight shooter. Straight shooters. So, anong ginagawa ng straight shooters na yan? Bakit siya under ng Cora Police Units din? Yung straight shooters na yan, honest police pa din naman po yan. Honest police pa din naman po yan. Pero, itinatago niya yung mga illegal activities or yung pagkukorap or pangbabribe na ginagawa ng kanyang mga katrabaho. Ano, lalo na kapag tropa niya yan, yung mga katrabaho niya, kaibigan niya. Ano, so hindi siya nagiging involved, pero itinatago niya ano, yung illegal activities na ginagawa ng katrabaho niya. Anas police, but hide the illegal, the illegal activities. Activities of his co-workers. Of his co-workers. So, yan po ang tinatawag nating straight shooters. Ayan po ha, ang tinatawag nating straight shooters. Number two na types of corrupt police units is meron tayong tinatawag na grass eaters. Grass eaters. Or kapag wala yung grass eaters na yan, it is otherwise known as vegetarian cops. It is otherwise known as vegetarian cops. Yung uri ng police na yan is sila po yung mga corrupt police units na nag i sa mga minor type of corruption. Ano, nag engage po ito. Wait lang, ilagay natin. Engage in minor type. Type of corruption. Ano yung mga example ng minor type of corruption? Halimbawa, tinata tinatawag po sa amin yun na, alam nyo yung pangkapilang sa umaga. Yung mga simpleng pangungotong po ba? yun po ano yung mga minor type of corruption yung mga simple yung bribery natin sir pwede na yung pumasok sa ano po ha doon sa kasunod doon sa mga carnivorous cap natin carnivorous caps next natin is yun ang tinatawag po nating meat eaters meat eaters or kapag wala yung term na yan hanapin ang carnivorous carnivorous caps So kung ang vegetarian cups ay sa minor type, ito po ay sa major type na ng corruption. Major type of corruption. It's either man kayo mang babribe na dyan. Ano? Kayo na mismo ang maghahanap po dyan kung paano kayo makakapangurap sa mga tao ano, so kayo na mismo ang naghahanap. Naghahanap ka kung paanong paraan, saan mang lugar man yan, sa paanong paraan, paano ka makaka-gain ng pera man yan, or bagay, or object man po yan. Ano, so yun yung ginagawa ng meat eaters or carnivorous caps. And lastly, is meron tayong tinatawag na rogues. Rogues caps, kapag wala, it's either otherwise known as the hoodlums. Hoodlums caps or da ano po, da Wags, da Wags Kung saan sila na po yung mga malala na uri ng corrupt police units. Bakit? Dahil lahat ng characteristics, lahat ng characteristics po nito ni straight shooter, ni grass eater and ni meat eaters or na carnivorous caps is mayroon po si rogues or si hoodlums or si eskala, wags. Basta lahat ng karakteristik ng isang corrupt police unit is nasa kanya na po. Ano ibig sabihin malala na yan? Or ibig sabihin batikan na yan sa pangungurap? Ano? So yun po yung iba't ibang uri natin po ng sa number 1 ay po. So yan po ang iba't ibang uri natin ng corrupt police units. Ano, number one is the straight shooters, two is grass eater or otherwise known as the vegetarian cups, two is the meat eaters or otherwise known as the carnivorous cups, and lastly, the rogues or escalawags or the hoodlums. Ano, yung mga buwaya. Ano, yung mga buwaya kung tawagin. Okay na po ba dun sa nagpapataas sa number 1? So next na tayo ha, sa uri na tayo ng mga police deviance or deviances. Next natin is the different types of police deviance or deviances. Ano po ba kapag sinabi nating deviance itself? Deviance is any behavior that breaks the law. Ano o kaya po is against the social norms nating tinatawag. So ano po yung mga And yung mga behavior na isang pulis na nabe-break niya yung law or yung mga social norms na tinatawag natin. Number one, meron tayong tinatawag na police gratuity. Police gratuity. Ano? So, in exchange for their service, anong ginagawa? Humihingi sila, like for example, ng free meal. Humihingi sila, like, for example, ng discount. Ano? E in exchange for their service. Yan, tama. Nagde-demand. So, yan po yung mga types of police deviance. Number one, kasama yung police, gratuity po na yan. Ano? And next, meron tayong tinatawag na police perjury. So, paano sasabihin or i-define ide yan pong police perjury na yan? police forgery. Like for example, halimbawa, magte-testify yung isang pulis na hindi naman talaga yun ang tunay na nangyari. Halimbawa po, ang talagang nang argabyado is pamangkin ni Mayor, for example and ang naargabyado is a normal civilian or mahirap na civilian lamang. So ano magiging mangyayari? Mababaliktad yung istorya. Mamamaliin niya yung testify niya or yung testimony po niya. Ano, para lamang po ano, ang madiin is the normal civilian instead yung pamangkin ni mayor. So yun ang example ng police perjury. Ano, yung magsasabi ka ng hindi naman po totoo or mamaliin mo yung testimony mo base sa kung ano yung isang naging kaso. So malinaw po tayo with regard sa police perjury natin. So under ng police under ng police perjury natin ano, may different police lingo tayong ginagamit. May different police lingo tayong ginagamit. So ano pag sinabing lingo, ibig sabihin code 'yan. Yung mga words usually or street code na ginagamit ano ng mga police with regards kapag po sila ay ano nagpeperform ng kanilang duty ano po yon ano pag sinabi ng isang police officer as pasasalamat pag sinabi or nagpasalamat po sa iyo as a result of what yon as a result of your performance of your duty ano kung ano yung inata sa iyo at nagawa mo ng maayos as a result pasasalamatan ka bilang credit ano bilang appreciation doon sa pagtatrabaho mo ano as a result as a result of the performance of the performance of duty yan po kapag sinabing pasasalamat. Ano? Next natin, kapag sinabing pabagsak, mga ma'am at sir. Kapag sinabing pabagsak ng isang number one po saan? Dito po ba sa police deviance? Okay na po. So, paano naman? Pag sinabi pong pabagsak, mga mamat sir, pag, pag sinabing pabagsak, ibig sabihin to perform your function. To perform your function. Ano pa? To perform your duty. Yan lang din po yan. Or your obligation. Gawin mo yung trabaho mo. Ano? Ibig sabihin. Next, kapag sinabi pong padulas naman, mga mamat sir. Pag sinabing padulas. Ibig sabihin, it is the police lingo kung saan ang sinasabi dyan is to expedite the performance of your duty. Ibig sabihin, kapag to expedite, pabilisin mo po yung trabaho mo. Ano? To expedite. To expedite the performance. Performance of your duty. Of your duty. So, yan po ha yung mga police lingo na usually lamang na i-encounter natin kapag tayo po ay, ay kapag isa ka ng police officer. Ano? So, pasasalamat pabagsak and padulas. Next, under pa rin po ng police deviance natin. Number three. Under pa rin po ha ng police deviance natin is the police brutality. Yung sinasabi ni ma'am kanina ano, na anong kailangan force lamang po ang i-inflict with regards kapag ikaw man ay nagkakandak ng arrest. Hindi po. Hindi pa police ano lamang dapat po yung proper force na dapat i-enforce or i inflict ng isang police officer? Ano daw po yung dapat? reasonable force. Ano? At kapag nag-exceed ka na doon, ano? At hindi na necessary yung force na in-inflict mo doon sa tao, pasok ka na dyan sa police brutality na yan. Ano? Which is, it is the unnecessary. Necessary. Or unreasonable force unreasonable force. So, magkadugsong po yun ha, pinagkasya lang lima. So, yan, kung paano natin i-define yung police brutality. So, ang dapat po ha, kailangan reasonable force. Once na mag-exceed, sa mo sa yan. Saka ka napapasok sa brutality na yan. Ano? Next natin sa so types of police deviance is the police profanity. Sino po dito yung mga ML player? O yung mga naglalaro online games? Yung mga mahilig magano mag, ano, man trash talk kung tawagin. Ano? Nanta trash talk ng kalaban. So, ano po, kapag sinabing police profanity, yung police po is gumagamit po ng obscene language, ano, or profane language, or pagmumurain Tagalog. Ano? Halimbawa, nagkakandak po sila ng, ano, um, sinosuppress nila yung mga tao. Halimbawa, For example, ano, so na-trigger siya dahil minura siya, dinuro-duro siya. So na-trigger, ano, bilang gante minura din niya, ano. So yun po yung tinatawag nating police profanity, paggamit ng mga obscene or profane language. Use of obscene. Ay, wait lang. Use of obscene. Obscene or profane language. So pagmumura po yan ha in Tagalog, yung police profanity na yan. Ano? Next, under or type ng police deviance is kasama din po yung sex on duty. Ano? Kasama yung sex on duty. Kung saan nagkakaroon po ng contact ang mga police officer doon sa tinatawag nating immoral person. So sino yung immoral person na kinoconsidered na yan? So sino yan? Anong tin, anong tawag po? Ang tina, ang tawag po diyan is yung mga prostitute. Ano na yun yung tinatawag na immoral person. Kung saan diyan nagkakaroon ng kontak ang mga police officer para daw po ano, kaya karaniwan nagiging problema para magpalipas. Ano, para magpalipas ng oras. Ano, or magkaroon ng happy hours man yan na tawagin nila. Yun yung happy hours nila eh, hindi yung in a, right way yung pag yung celebrate nila or pagkakaroon nila ng happy hour. So 'yan yung sex on duty. Ano na kasama din sa mga deviances or maling aksyon ng isang police officer. Next after ng sex on duty is kasama yung sleeping on duty. Sleeping on duty. Ano kung saan under po niyan when it comes to patrolling, 'di ba? At least dalawang tao dapat ang magkasama lalong-lalo na during night shift. Ano? So ano nangyayari? So, anong nangyayari? Like, for example, during patrolling muna. So, anong nangyayari? Ang nangyayari is yung police car ginagawa bilang traveling bedroom. Ano? The police car is nagsisilbi as the traveling bedroom. Kapag kayo po ng partner mo is during, kapag kayo ay nagkakandak ng patrolling. And ano naman, another example pa, sleeping on duty kahit mismo sa station, ano, 'di ba, ang dami nang na patalsik sa posisyon noon. Ano, nung bigla ang nagkaroon ng pagbisita kung saan maraming pulis po yung nahuli. Ano, na during the performance of their duty is nahuli pong natutulog. Ano, traveling bedroom. So, yan po. And lastly is yung pag-inom. Ano? Yung sobrang pag-inom at pag-take ng drugs man yan. Kasama din yan drinking alcohols drinking alcohols and and abusing drugs abusing drugs kahit nasa duty ka man po o wala dahil ano nga sinabi ni ma'am kanina nagti yan sa mental mentally fit mo or mental fitness mo. Ano, nagti-trigger 'yan para makapag-lead doon sa mga actions na hindi mo dapat gawin as a police officer. Ano, so dapat i-inhibit mo yung sarili mo sa sobra. Okay lang yung uminom. Ano, pero yung pag take po ng drugs, ah, hindi okay 'yon. Okay yung uminom basta tama. Ano, pero hindi during your duty. Kapag po ikaw ay yung halimbawa sa mga social gathering, dapat moderate, okay lang yon Ano? Pero yung sobra, lalong-lalong na kapag nasa duty ka, mali po yun. Types of police deviance po yun. Ano? So okay tayo sa types of police deviance. Ano? The number one is police gratuity yan po ha in exchange for service mihingi ng pre discount free meals yan ganyan. number two is police perjury pagbibigay ng untruthful testimonies or test or a statement and number three is police brutality ano tandaan ang dapat reasonable force hindi po unnecessary or unreasonable four is police profanity five is sex on duty six is sleeping on duty and lastly is drinking alcohols and abusing drugs so okay na po tayo dito okay na po doon sa ating police deviances o, proceed na tayo sa offenses punishable. Yung kanina, yung mga nababasa ko kanina. Ano na sinasabi ninyo? So, ano yung offenses punishable by law na yan? Ano yung mga offenses punishable by law? So, ano po ha? Number one is the neglect on duty. Or otherwise known, tinatawag natin as the non -fesans. Neglect on duty. Or tinatawag natin the non -fesans. So, ano yung non po na yan, mga mamat sir? Wait lang, ayusin natin. non -fesans. So, ano po yung non po na yan? It is the omission to perform the required duty. Ano? Pero hindi mo po ginawa yung dapat mo pong gawin. So, yan po. Nineneglect mo po yung duty. Ano? O yung obligations mo. Yung dapat mong gawin. So yan po ang nangyayari when it comes to neglect on duty or otherwise known as non -fesans. Next, offenses punishable is meron tayong tinatawag na irregularities. Irregularities. So ilagay po ha, in cases hindi mabanggit yung non-feasance, mispeasance, and malfeasance na yan. Ano? Otherwise known. Irregularities in, in the performance of duty. Performance performance of duty or otherwise known as misfeasance or otherwise known as mis naman po ito. So ano naman yung irregularities in the performance of duty or mespesans na yan? It is the act of engaging an actions or duty but failed to perform the duty correctly. Ano, hindi mo nagawa ng tama naman po hindi mo nagawa ng tama naman yung dapat mong duties or obligations. Ano? For example, halimbawa po, um, during the search ng isang establishment or bahay, ano, during, at, ano, wala ka pong dalang warrant of search. Ano? So, anong ginawa mo? Pa para matawag na may Wala kang dalang warrant of search. Lalong-lalo na na ano, wala kang consent man lamang po ng owner nagpumilit ka pa rin na i-search yung bahay, pinasok mo pa rin para magkanda ka ng search dun sa bahay. So, it is an example of mispresence. Ano? Hindi mo ginawa ng maayos, ipinilit mo pa rin, knowing na dapat, alam mo, na dapat po is ano, may daladala ka man lamang na warrant of search or at least, dapat po is mayroon kang consent man lamang po nung owner ng establishment or bahay man po yan. And lastly, sa ating offenses punishable is the, the misconduct or ano po ang other, wa ang other term natin sa misconduct po na yan? Ano pa ang nawawala? Which is the malfeasance. Ano? Which is the malfeasance. malfe sense. So ano naman po yung malfeasance na yan, mga mamat sir. So ano naman yung malfeasance na yan? Yan yung mga intentional act, ano, intentional act na ginagawa mo it's either legally or morally wrong. Kung saan nagre-result yan sa harm. Sa harm ano para sa ibang tao or to other person. So ano daw misconduct or malfeasance, it is an intentional act intentional act of doing something of doing something it's either po ha, legally or morally wrong legally or morally wrong na naglilid po resulting resulting to harm ano harm to other person. So, yan po kung paano natin i-define yung misconduct or malfeasance na yan. Malinaw po ang pinagkakaiba ng tatlong offenses punishable, mga mamat sir. Malinaw po tayo sa tatlo. Yung number one natin ha, pag di nabanggit ang non-feasance, hanapin mo lang yung neglect on duty na yan. Number two is irregularities in the performance of duty or misfeasance. And lastly, the misconduct or malfeasance. So, malinaw po ha, pinagkakaiba nung tatlo. Okay na po ba na ano na natin? Na-screenshot na po? O, uh, tapos na tayo ha sa offense Spanish about. Dalawang topic na lang ano, magku-Q&A na tayo para maaga-aga din tayo maano. So, nakikinig, nakikinig naman po lahat ano, makakasagot kaya doon sa ating Q&A. So next natin, pag-usapan na natin yung 8 categories of public officers professional public relation. Ano? So ano yung eight categories na yan? The eight categories, categories of public officer, public officers. Public officer is also a police officer ha, or law enforcers public officer wait lang public officers professional professional public relation ay eh, wait lang napuputol kasi public relation so ano-ano po yung walo na yan public relations so ano-ano po yung walo po na yan Number one ha, sa eight categories natin of public officers, professional, public relation. Public relation to what? Number one is meron tayong tinatawag na intra-departmental. Intra-departmental relation. Departmental talaga po ha, hindi departmental. Intra-departmental relations. So, anong nangyayari dyan sa intra-departmental relations po na yan? Under po ng intra-departmental relations, sa loob lamang po yan ng inyong station, ng inyong unit, kung saan kinakandak or nag e involve yan ng inyong head of the unit or superior and PNP members. And included din po ha ang city or municipality mayor. So sa loob lamang ano, kung nasan man po kayo naka-assign na station with regards to intra-departmental relation. Tandaan ha, sa loob lamang po ito. Lamang ng unit or a station. Included. Included the City or municipality mayor. Wait lang. City or municipality. Municipality mayor. So tandaan, intra, sa loob lamang po. Intra. Number two, kapag inter naman po, interdepartmental, departmental relation. Dito na po yung nagkakaroon ng organization. Ano? Dito na po nagkakaroon ng organization ay ng ng coordination to other agencies or relationship to other rela to other agencies po ano for the purpose of what for the purpose of handling cases ano halimbawa po ah, for example nangyari ang krimen is sa Cavite nga and ang biktima is like for example taga Laguna so kailangan pa rin magkaroon ng coordination ano yung dalawa, kahit na i-hear or itatry ang cases kung saan nangyari yung crime talaga, which is sa Cavite. So, yun yung tinatawag na nating interdepartmental relation. Nagkakaroon ng coordination po. Ano? Yung other agencies. So, tandaan ha, kapag inter naman, nagkakaroon na ng relation or coordination. Coordination to other agencies. So yan po ang pinagkaibahan sa intra, sa loob lamang po. Ano, kayo-kayo lamang nagsisettle ng cases dyan kung nasaan man po kayo naka-assign. Samantalang sa interdepartmental departmental nagkakaroon na po ng coordination dyan. So malinaw po ang pinagkaiba ng dalawa ha. Next natin, under ng eight categories. Kasama po yung citizen. Tinatawag nating citizen's relation. Citizen's relation. Bakit kasama yung citizens relation na yan? Dahil ano po, it, it is the dealings with the citizens. In the purpose of what? Kapag po mayroong complaint. Ano? Complaint and report. Na dapat is ano, ang magiging manner mo. Kapag po nag -e entertain ka ng isang citizen sa magko-complain or magre-report, lalapit sa station nyo. So ano dapat ang magiging manner mo? Kailangan daw po is ano, maging approachable ka, courteous in manner or prompt yung magiging response mo. Ano? Or tama, maging malumanay ka rin. Ano? With regards on handling those person. Yan po how in regards sa ating citizens relations. Ano pa? Number four, kasama under ng eight categories is the complaint relation. Complaints relation. So ano naman ang under ng complaint relations po na yan? Yung police officer is ano po? Diyan na papasok yung kanyang technique na ginagamit. Techniques on what? Tex techniques on interview. Ano? Techniques on or of interview. So ano yung different technique? Te technique niya when re with regards kapag nagkakandak po siya ng interview. Ano? And kasama din po yung manner of approach. Manner of approach doon po sa mga taong nagiging subject natin. Ano for interview man yan. And ano pa, kasama din po dyan yung trato natin sa mga witnesses. Ano, it's either willing witness man yan or it's either maging hostile witness man yan. So kasama, kailangan yung treatment is maayos. Ano, treatment to witnesses. Treatment to witnesses. Ano, And kasama din syempre, yung mga pinapahalagahan natin is yung ating mga informant or other agents pujaan Next, under ng ating eight categories, ano, number five natin is the relation. Relation with accused person. Accused person. Bakit kasama yung relationship between the public officer or the police officer with the accused person? Bakit po? Dahil diyan papasok yung proper treatment mo sa acute sa akusadong tao. Ano? Papasok yung proper treatment mo. In the form of what? 'Di ba? During the Kailan natin binabasa or binibigkas po sa atin pong inaaresto or sa akusado na tao yung mga constitutional rights niya. Constitutional rights. Kailan? Constitutional rights. Yung mga other constitutional rights po, kailan? Other constitutional rights, kailan po pinabanggit? Upon custody. Ano? Very good po. Ano? Upon custody. And during the arrest or upon arrest, di ba usually natin is yung binabanggit or binabasahan natin yan ng kanyang Miranda rights. Upon the arrest. Ano? So, yan yung mga iba't-ibang karapatan. Upon the arrest, the Miranda rights. And the other constitutional rights is binabanggit kapag nasa kustodiya na po natin yung tao na yan. So, malinaw po ang pinagkaiba. Huwag malilito po ha kung kailan natin binibigkas or binabanggit sa atin pong inaaresto or doon sa akusadong tao. Next, sa ating eight categories. Next po sa ating eight categories is after ng relation with the accused person is the relation relation with the state prosecutor. Number six is the relation with the state prosecutor. Prosecutor. Bakit kasama yung state prosecutor or piskal? Piskalsman na atin pong tinatawag. Bakit po kasama yan? bakit kasama, nakikipag-relation or coordination yung ating police officers sa ating prosecutor. For the purpose of what? For the purpose of if there is kapag magkakandak sila ng further investigation or further further investigation para makapag-gathered pa po ng further information or data. Ano, so ano pa ang ano ang tawag doon, doon po sa extension ng preliminary investigation. Ano ang tawag sa extension ng preliminary investigation to gather further information. Information. So, itong process na ito kung saan nagagather ka ng further information beside doon sa una unang information or data sa na nakuha mo. Anong tawag po sa extension ng PI na yan? Anong tawag? Sa magiging extension ng PI, magkakanda ka ng follow-up investigation. Di ba po? aware tayo dito sa follow-up investigation. So, yan po yung nagiging extension ano, ng preliminary investigation. Nagkakandak ka ng follow-up investigation kung saan or for the purpose of gathering further information in cases may nakaligtaan or may nakalimutan kapapujaan. ano with regards on handling your cases. So yan po, ano under ng relation with the state or prosecutor or piskals. Next natin, after nang sa state prosecutor and piskals, number seven is the judicial relations judicial relations. So, saan na patungko yan? Relations na yan sa loob ng korte. Ano? Bakit? Ano na ang nangyayari dyan? Ang ating police officer, PO na lang po ha, ang ating police officer will stand as witness. But, wala siyang bias po dyan, ha? Palaging tandaan, but no bias. Bakit? nag i stand ang isang police officer as a witness sa loob ng korte para lamang po ilahad yung lahat ng impormasyon na nakuha po niya during his or her investigation. Yun lamang po ang purpose. Wala siyang pinapanigan po dyan. Ano? So yun lang ang dapat niyang gawin. So, yan po ha, with regards to judicial relations or sa loob ng korte. And lastly, kasama din yung government. Kasama din yung government relations. For the purpose of what? Bakit nagkakaroon ng coordination sa gobyerno? Or nagkakaroon ng relation sa gobyerno ng ating kapulisan? For the purpose of verification. Purpose of verification. Like for example, halimbawa po, may isang agent from Mindanao pinadala sa Luzon. Ano, para i itong itong malaking case na ito. Like for example. So anong yung gagawin? Ano para pagpunta niya doon sa Luzon, kung saan man po siya pinapapunta, ano para ma or matulungan yung atin pong mga agent or police officer dun sa, sa, certain place or sa station na yun, is before mangyari yan, yung conduction of coordination na yan, is ibe-verify po muna kung legit po ba na members po yan ng PNP organization. Di ba po, ginagawa natin yun. Ano, kung tunay ba na yaan ay member dahil baka mamaya ano malinlang ka po niyan hindi naman talaga yaan po ano, members ng police organization at sisirain lamang yung pong pag-handle nyo sa isang kaso na yon or sa malaking kaso na yon ano pa for the purpose of coordination din po syempre ano and doon pagtulong sa mga nangangailangan na tao sa ating community. So, yun po yung eight categories ano for the, for the public officers with regards sa professional public relations. So, ano ang number one nga po natin? Anong pinagkaiba nga po ng intra sa interdepartmental kapag intra nga po? Mga mamat sir, pag intra nga po, nasa loob. Kapag inter, may coordination sa labas. So, malinaw ang pinagkaiba. Number three is the citizen's relation. Four is the complaint relation. Five is relation with the accused person. Six is relation with the state prosecutor and fiscal. Seven is judicial relations. And lastly is the government relations. So, malinaw po tayo doon sa eight categories, mga mamat sir. May nalilito po ba doon sa walong diniskas ni ma'am? Okay na po. Pwede na po mag-proceed. Ah, thank you naman po ano kung gets na gets ninyo ang tinuturo ni ma'am bago tayo mag-proceed sa Q&A. I-add lang natin yung other terms to ponder. Ibig sabihin yung mga other terms na kailangan mo pa rin tandaan at essential pa rin with regards sa ating professional ethics and values. Ano? So ano pa yung other term na yan? Aware po kayo dito sa term na oppression. Kung kanina, yung police brutality is the unnecessary or unreasonable use of force, kailangan kapag sa oppression, mahanap nyo yung word na cruelty kailangan may kasama po yung cruelty. And it is also unnecessary and unreasonable use of force to deprive one's liberty. Pero ang kinaibahan po niya, ang oppression may cruelty na word. So malinaw po ha sa oppression at sa police brutality. Ito po ay unnecessary pa rin. Unnecessary or unreasonable. Reasonable force or excessive use of force puha to deprive to deprive one's liberty one's liberty ay ah, wait lang one's liberty so ang oppression ha laging tatandaan kailangan may word or makita nyo yung word na cruelty one's liberty next sa ating terms to ponder next po natin is the favoritism favoritism or otherwise known as nepotism. Nepotism. Ano? Nepotism or favoritism is the giving of unfair breaks pro for friends and relatives. Ano? Kahit hindi ka nasa posisyon or nasa posisyon ka, mas lalo na, nagkakaroon ng iringan po dyan. Ano? Lalo na kapag ka mag-anak. Ano? Lalo kapag hindi na napapagbigyan. Halimbawa, nag-request si Pamangke na ah, uh, ah ganto ako na lang gagawa ng assignment na yan, sa akin mo na lang ibigay yung task na yan, ako na lang po ang gagawa. Pag di na pagbigyan, is ano po, nagkakaroon ng iringan. Ano, during the performance of duty. Kahit hindi nasa duty, nangyayari pa rin po yan. Saang parte po, sir? Sa oppression? Okay na po? Na-SS na? Na-screenshot na po? O, oh, next sa favoritism or nepotism. It is giving. Giving unfair breaks. Unfair breaks. To friends. To friends and relatives. To friends and relatives. Relatives. So, okay na po ha. Next natin sa ating terms to ponder is the police discretion. Paano nga po ni, ni ma'am define kanina yung police discretion na yan? Mga mamat sir, nabanggit ko po yan kanina. Ano nga daw pong ibig sabihin with regards sa ating tinatawag na police discretion? It is otherwise known as what? It is otherwise known as the wise use of judgment. It is otherwise known as wise use of judgment. Yung police discretion po na yan. Next sa ating terms to ponder is the moonlighting. Moonlighting. So ano po kapag sinabi naman nating moonlighting? The PNP members daw po dito under ng moonlighting, the PNP members who shall engage Engage in their duty, dapat daw po is ano, hindi gumawa ng mga actions na magiging conflict na kapag ginagawa po nila yung kanilang duties. Ano, the PNP members who shall engage who shall engage in any activity in any activity which will which will be in conflict with their duties. With their duties. Ay, wait lang. With their duties. So, yan po ha. Kapag moonlighting. Pero narinig nyo na rin po ba yung term na malingering or malingering. Kung paano nyo man po siya bigkasin. Yung malingering. Aware po ba tayo sa term na ito? Yang malingering naman po ang kinaibahan niyan sa moonlighting. Dito sa malingering po ha, nagsasabi ka ng no mga reasons mo na hindi naman totoo to avoid work or obligation. Like for example, nagsasakit-sakitan ka. Ano, masama ang pakaramdam mo, sobrang hindi ka makakapunta sa trabaho, hindi ka makakapag-perform ng iyong duties. So aminin nyo na, ganon kayo nung college, ano? Sino dito yung ganon? Yung mga nagpapalusot, nagkukunwari, ay mo masama po yung pakiramdam pero makikita mo na magbamay din nakikipag-inuman kasama kay bigan o kaya gumagala kasama ka klase ano LBM sa so, ano pag LBM ano talaga ang mga ginagawa ng no, mga nag LBM diyan sa OJT daw so pag malingering ha nagbibigay ka po dito ng false false reason or testimony testimony. Ano? Reason mo kung bakit ka absent sa trabaho. False reason or testimony. To avoid work. To avoid work or obligation. So, yan po ang kinaibahan niya sa malingering. Ano? Sa moonlighting, ano, pumapasok pa rin naman siya, nagkakandak pa rin siya ng kanyang performance of his or her duty. Pero dapat lamang, and during those conduction ng kanyang duty, is hindi dapat siya po gumawa ng isang actions na maaaring maging conflict ano, doon sa kanyang trabaho. Or that, that certain day. Ano, kung saan man po siya ship, it's either day or night ship. Ano, and, next and next natin, lastly, is the propaganda. So ano yung propaganda na yan with regard sa ating ethical standard? It is the planned use of mass communication. For the purpose of what? It is the planned use for mass communication. Mass communication. For the purpose of what? For the purpose of enhancing the PNP image. Planned use for mass communication. Communication. For the purpose, for the purpose of enhancing, ay wait lang po ha, hindi lang nasulat ng maayos. Of, pinapawisan na ata yung tablet. Of enhancing TNP image. Of enhancing, enhancing TNP image. So, yan po yung mga terms to ponder. Ano? Ano daw? Opo. Pwede po yan. Yung example ng moonlighting. Ano? Lalo na kapag nasa service ka. So, kailangan dapat hindi ka gagawa ng isang actions or activity na magiging conflict. Ano? Doon sa duties mo. So, nangyayari po yan. Ano? Nakaka-encounter kami ng mga ganyan, mga mamatser. Kasi ako din po ay ano-ano um lecturer din sa board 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 exam ganyan board review for criminologists. Ano, kaya nakaka-encounter kami ng ganyan. May mga kapwa kaming lecturer na nagkaka-conflict ng ganyan. Ano? So, example 'yan sa moonlighting. So, 'yan po ha ang mga terms to ponder natin when it comes to professional ethics and values. So, oppression ha, kailangan hanapin ang word na cruelty. Same lang din yan. Unnecessary, reasonable, basta may cruelty po. Ano? Oppression na yan. Next is the favoritism and nepotism or giving the unfair break to friends and relatives. Next is the police discretion. Ano? Or wise use of judgment. Next is moonlighting and malingering. And lastly is propaganda. So, malinaw po lahat ng tinakal nating topics and terms with regards sa professional ethics and values. Para sa inyo pong PNP entram, entrance exam. Para, or para sa NAPOLCOM exam. Opo, hindi po. Isesend po. Ano? So, ready na po ba tayo sa Q&A? Maayos po ba? Um, naintindihan po ba ng maayos lahat ng tinalak ni ma'am dito? Lahat ng pinag-iinimik ni ma'am dito? ah, uh, maraming maraming salamat naman ano kung na-absorb niyo po lahat yung tinuro ni ma'am. So ready na po ba tayo sa Q&A? Baka may nagpapadala na dyan sa liwanag ha. Alam niyo yun, kapag sinabi namin nagpapadala sa liwanag, sa amin pong mga board ano, reviewi ano, yung mga wala na, wala na sa focus, wala na sa vision, natutulog na, ano, inaantok na. So, Q&A na tayo ano daw, huwag sana makuha. <laughs> May nagme-mention na, ah. nako, makuha ka na, ng kadiliman, wag lang ng liwanag. Opo, oh, ngayon din po, isesend. Ngayon din po, nasa GC nyo po ata ako, ano, Isi-send ko po, ngayon din. So, ready na tayo? Go na po ba? Mag-chat sa ating, ano, chat box, kung ready na sa ating Q&A. Sabihin niyo, set, set. Get, get. Ano daw, puso? O, go na po ha. Ano lang naman to, mga mama sir, 1 to 30. For your assessment lang, ano, kung talagang nakinig kayo. Kung talagang nakinig kayo kay ma'am. At may natutunan po kayo kay ma'am. Ano? So, ready na tayo ha. Number one. Number one natin. A practical science. Oh wait lang, ano ko lang yung sa pen. Wait lang po ha. Iyan lang ni Ma'am yung sa pen. Oh, number 1. A practical science that treats the mora the principle of human morality and duty as applied to law enforcement. Ano daw po 'yan? A ethics, B police service, C command responsibility, D police ethics kakaltukan ko yung nagsagot ng letter A. Ano? Sabi niyo na absorb niyo ha. Letter applied sci a practical science po oh ang tinatanong. Ano? And gasama with the involvement of duty as applied to law Forcers Wait lang, black pala kaya hindi ko nakikita yung sulat. And duty as applied to law enforcement kakaltukan ko. Ang dami nagsagot ng letter A, ha? Letter D po yan. Police ethics. Ano? Police ethics. Anong absorb? Ang dami sumagot ng alpha. Parang lagpas ng sampo. O, malinaw. Ano nga pag-ethics? It is the science of morality of human acts. Ano nga po yung tatlong essential factors ng human acts? Actions that is done freely. Actions that is done knowingly and actions that is done deliberately. Ano, when we are talking about ethics. Testing lang daw. No, huwag niyo kong ko. So, ano nga, pag sinabi natin command responsibility naman ulit, kapag sinabing command responsibility na ha, kapag may kasalanan or nagawa ang isa sa mga personnel mo under ng iyong command, magiging responsibility mo po yan bilang superior or bilang pong head of the unit. So number one, a practical science that treats the principle of human morality and duty as applied to law enforcement delta. Hindi alpha po ha? Science of morality. Ang ano po ha. Ang ethics or study of the principle of human motivation. So one natin is delta. Next number. Opo, isa-send ko din po. Ah, hindi ka. Oh, nagre-reason di do Kita yun di. Iniimik ko, sir, ha? Yung choices. Oh, uh, next number natin. These are forbidden acts involving misuse of office or authority for personal gain. A. Corruption. B. Deviance. C. Immorality. D. Brutality. Oh, very good ano, walang ibang letter na ibang sagot. So alpha po 'yan. Corruption po 'yan. Ano nga pag sinabing deviance? It is any behavior that breaks the law or violates social norms. Pag sinabing deviance. Ano nga pag immorality? Pag immorality, mga mamat sir. Ano pag immorality nga po? Recall tayo, recall. Opposite of moral actions. Ano? Opposite of moral actions. So, brutality po ha. Unnecessary on unreasonable use of force. Anong dad? <laughs> so, number two is alpha. Next number considered as the highest form of love in the PNP hierarchy of police values. A. Love of women. B. Selfless love of people. C. Love of God. D. Love of power. Pag may nagsagot ng alpha dyan. So, ano yung sasagot nyo? Letter? Letter C. Very good. Kasama yan sa ating PNP core values. Ano? Kasama yan sa PNP core values. Number one. Okay na po? So number three ha, may highest form of love, love of God. Number four, an example of police immorality is blank. A, going to the office not in uniform. B, living with a woman not his wife. C, smoking while patrolling. D, always absent from his post. Ano daw example ng isang police immorality? A, B, C, or D, mga mamat sir? What is the example of police immorality? Letter, very good. Letter B, living with a woman, not his wife. Bakit? Dahil pasok pa rin sa ating PNP core values, iniingatan po ang sanctity of marriage and respect for women. Anong kabit, Sir Aldrin? Kabit-kabit binabanggit mo dyan. So sa number 4 ha, sa number 4 natin is letter B. Ang example ng police immorality is living with a woman not his wife. Next number. Number 5. A manifestation of love for a country. Dapat po may four. For a country with the pledge of allegiance to the flag and vow to defend the constitution. A nationalism, B patriotism, C heroism, D valor. What is the answer? May nagsasagot ng Alpan. Nalilito kayo. Iniba ang definition, construction and definition. It is letter B, patriotism. Dahil anong sinabi? Manifestation of love for country with the pledge of allegiance to the flag and about to defend the constitution. So malinaw, makabayan po yan. Ay, na-revise na. Baka sir, Baka sir sa ibang ano sa ibang ano lecturer ka nakikinig kanina ha. So yan ano, nililito lang sa construction ng definition or wordings. So number five, patriotism po yan. Yung curriculum daw si sir. Next, number six, Ah, hindi pala ata ito nabanggit ni Ma'am kanina. Ano, what executive order provides for the institutionalization of the doctrine of command responsibility? Tandaan po, isesend naman ni Ma'am ang file. Executive order 226 po yan. Nalimutan palang banggit ni Ma'am kanina. Ano? Wow, very good dun sa mga nakakasagot. Ano? So, executive order 226 po yan. Yung doctrine of command responsibility. So, number six is bravo. Number seven, excessive use of force or police brutality is a violation of the ethical standards. PNP members shall exercise proper and blank use of authority. A. Effective. B. Legitimate. C. Proportionate. D. Responsible. Letter A, B, C, or D. Madaming iba-iba yung sagot, ano? Oh. So, the proper, the PNP member shall exercise proper and legitimate use of authority or otherwise known as judicious use of authority. Judicious use of authority. So, makikita nyo yan sa ethical standard. Bravo po yan maniwala kayo at sa hindi, bravo po yan. Legitimate use of authority. So, number seven, legitimate po yan. Letter B. Next, number eight. Under the ethical standard, the PNP member shall take legitimate means to achieve goals despite of internal or external difficulties. So, anong tawag? A. Integrity. B. Humility. C. Orderliness. D. Perseverance. Or perseverance. What is the answer? Very good. Letter D. Under nga po ng what, what cardinal virtues yan? Under ng what cardinal virtues? Ang perseverance. Under ng anong cardinal virtue, mga mamat sir? Yang perseverance. Under ng anong virtue or form, moral or cardinal? Anong chupitude? anong chupitude? Sino yun? Sir, saan mo natutunan niya ang ano? Sir Nixon, Dayal Agdal, ano to? Agdalipe, yung chupitude na yan. <laughs> Sir, ang answer po is, yung under po yan ng fortitude, ha? Under po yan ang fortitude. Baka lang naman, ano, na-typo lang si Cesar. Si <laughs> tao lang natin, pantanggal ng antok. So, sa number 8 natin, it is perseverance. Ano? Perseverance. Number 9. no PNP member shall engage in any activity which shall be in conflict with their duties as public servant. What is the right answer? Malingering, moonlighting, loyalty to service, di delicadesa. Very good. It is moonlighting. Ang malingering ha, tandaan, false reason or testimony kung saan para ma-avoid niya yung trabaho or obligations. Ano? So, number nine, the answer is bravo. Next number, number 10. The act of extending hospitality to visiting personnel who pays respect to the command or unit. What is the answer? A. Courtesy. B. Courtesy of the foe, C. Exit call the turnover ceremony. What is the answer, mga mamat sir? The act of extending hospitality to visiting personnel. Nako, dyan na tayo. Ilang items ng sanapol ko, mamalian nyo pa. The answer is letter B. Courtesy of the post po yan. So, number 10, yung extending of hospitality to visiting personnel, letter B po. Courtesy of the post. Under na ng mga different courtesy calls natin. Ano? Yung exit calls for those personnel who is or who will be relieved or reassigned. And yung turnover po ha, Kapag po ano during the welcoming or departure ano So number 10 is bravo Number 11 refers to the conceptual policies laid down for observation of law enforcement personnel to exercise utmost restraint and self-control in the performance of their official functions What is the answer A B C or D Letter It is letter A. Maximum tolerance po ang tawag dyan. Kung saan ang isang personnel is nag exercise ng utmost restraint or self-control ano, in the performance of their official functions. Like for example, halimbawa po, kayo po ay na-assign doon with regards during the demolition. Yung sa bahay, for example, yung dikit-dikit na bahay. Ano nga po bang tawag doon? Yung sa mga slum areas. Ano, so kailangan magkaroon ng maximum tolerance diyan dahil possible na possible magkakaroon ng right diyan. Ano, so wag kayo ano daw uh, po squatter area ano. So number 11 maximum tolerance po. Next number, number 12. The best measure for the competence of police officer is blank. A, high moral of his men. The ability of his men to prepare reports, see good commands of words, the high level of education among his men. O, gagaling nyo. The answer is letter A. Letter A. Para daw ma-measure yung competence mo or capability mo or kagalingan mo bilang police officer, nakakapag-exert or nag lead yan sa magkakaroon ng high moral yung mga tauhan or subordinates mo, coworkers mo. Ano? kapag po may competence na tinatawag. So, magkakaroon ng high moral. So, number 12 natin is alpha. Next number, number 13. The police officer performed act under the law but committed a mistake in the execution of such act is what? Offenses punishable. Ano daw po? A, B, C, or D? nag daw po siya ha ng isang action but committed a mistake. Number 13 will be very good. Hindi pala kayo nalilito. Miss Pesans po yan. Ano? Miss Pesans or irregularities on the performance of duty. Very good. So, number 13, Miss Pesans. Next number, number 14, PO1 Tomador Frequently assumes that he is the master of the people, perform his duties with arrogance, and feel that he is invincible and not an ordinary mortal. P.O. 1 Tomador violated the, uh, the ethical act of what? Anong ethical standards or actions yung binayulate ni P.O. 1 Tomador base sa statement? Very good. The right answer is humility. Ano nga pong humility in Tagalog? Dapat wala ka daw pong yabang. Ano? Which is okay lang naman. May yabang pala. Basta wag lang so sobra po. Ano? Or magkakaroon ng tinatawag na humbleness. Or humbleness. So number 14, the answer is Charlie. Humility. Number 15, it is the voice bidding oneself to something right avoid something wrong. If one always follow, he shall never do wrong. So common sense. What is it? What it is, or what is it? Number 15. Ano daw po yung boys? Kung saan nakakapag-isep? Ano? It's either tama ba or doon ba siya sa mali? What is? What is it? The answer is Galing nyo ah. Letter B. Conscience po yan. Ano? Kung saan meron mga bumubulong. Nandito si Angel, nandito si Demonyo. Ano? So, sinong madalas yung sinong sunod? Dito po ba kayo lagi sa tama? Dito po ba kayo lagi sa ano? sa <laughs> <laughs> si Demonyo daw. Sa Demonyo. So, number 15. Conscience po yan. Consci conscience Ano? So, number 15 is Bravo. Hindi daw napigilan gumalaw yung ano. So, number 15 is bravo. Next number, 16. It is the primary basis for consideration in the selection of personnel for employment and deployment. Ano nga pong isasagot? Kapag consideration or nagiging basehan for employment or deployment. O, oh, may nasagot ng letter A, ha? What is the answer? Letter C Puyaan po Police Management Leadership. Ang Career Management is from recruitment. Tatandaan palagi. From recruitment upon retirement. Upon or to retirement. So yan, nagpo-formulate sila dyan ng mga plans ano, and policies. And nagpo-formulate or nagkakandak sila ng Human Resource Development Program. Wait lang, di na Di lang natatap. So, wag po malilito ha. Recruitment to retirement. Ang career management. So, number 16 is police management leadership. Ano po? Sa police lifestyle po, kailangan palagi pong ano? Mamuhay ka. Na ano daw po? Magkaroon. Anong lifestyle? Mamuhay ka in a modest or simple magkaroon ka ng simple living and not extra bagat. Ano? Modest with wings. Dahil ang iisipin nga po isa kang korap na police officers. Ano? Isa kang korap na police officers. So sa so number 16 is Charlie. Police management leadership. Next number, 17. What is that police lingo that means to, of expediting the performance of every police officer who's in duty of ship at a certain day? Ano nga daw po yung police lingo na yun? A. Pakikisama. B. Padula. C. Pabagsak. D. Pasasalamat. 17 is what? Letter Letter B po, padulas po 'yan to expedite, pabilisin. Yung pong letter C, 'yang pabagsak is to perform. To perform your function or your duty or your obligation. So wag po malilito. Function. Pag malilito sa dalawa, kapag expediting, pabilisin yung performance or pagtatrabaho, ano, with regards sa kung anong duty or obligation ang binigay sa iyo ng iyo pong superior. So, 17, padulas po yan. Letter B. Next number, number 18. At what specific day and time the PNP shall conduct the flag raising and lowering of the flag? A, B, C, or D? A, B, C, or D? Letter? Letter D. Monday morning and Friday after noon. Under yan, kanina ano, ng diniscuss ni ma'am sa iba't ibang ceremonies So, kailan daw po dapat Monday morning tinataas and nilo lowering ang plug is Friday afternoon <laughs> How it's a sumasagot daw ng ANC Wala, hindi nakinig yan, yung mga yan So, number 18 ha, Monday morning itinataas Nataas Friday afternoon ibinababa Tagalog na yan. Malito pa kayo ha. Tagalog na yan. So number 18 is Delta. Monday morning and Friday afternoon. Absent ng no high school. number 19. The orderly or and organized physical movement of elements or units of PNP within the province, city, or municipality. What is the answer? Physical movement po ha. Letter deployment na po yan. Ano? Kung saan gumagawa na nga sila dyan ng proactive actions or plans nila. Ano? With regards to intelligence man yan na kanilang kinakandak. Ano? Or investigation. Letter A po yan, Deployment. With regards sa physical movement. So, number 19 is alpha. Next number, number 20. Police officer who do not engage in any illicit activities such as malversation of public funds, grabs, bribery, and any form of corruption. Saan daw pong papasok? May anong value siya? Yan pong nasa number 20. May anong value, mga mamat sir? Very good. Letter A. Mayroon siyang integrity. Ano nga, nga pong integrity in Tagalog? Mga mamat sir. Ano daw pong integrity? Dangal. Ano? Dangal po yan in Tagalog. Tagalog. Or mayroon po siya ang strong moral principle. Strong moral principles. Ano? Na kahit, kahit man simple lang ang pamumuhay, kahit nasa serbisyo, at sapat na sa iyo yung kinikita mo o natatanggap mong income. Ano, hindi ka nagagawa ng mga illegal activities para lang makagain ng personal, ng other personal man yan. Ano, na pagkakakitaan. So, 20 is integrity. Next number, 21. PNP members shall conduct themselves properly at all times in keeping with the rules and regulations of the organization. This, this commitment to police professional conduct is simply known as what? Under ng PNP stand of basic issue, mga mamat sir, saan magpo-fall Letter A. Discipline po. Ano? Sa discipline po kasama yan sa discipline. Ay, ang delikadesa po ha, may nagsasagot, nakita ko ng letter B. Ang delikadesa po is a having having a moral courage ano to sacrifice self-interest. Having a moral courage to sacrifice, sacrifice self-interest. So yan po, base sa question number 21 is, discipline po yan. Kung saan ang mga PNP members dapat daw po is nasa proper manner sila palagi. Ano? So number 21 is alpha. Next number, which of the following is not on the on a police custom on courtesy? Alin daw po ang hindi kasama? 'Di ba tatlo 'yon yung binanggit ko under nan so alin diyan ang hindi? Very good. Letter A. Giving gifts. Bakit? Saan? Possibly, mapasama po yan sa police deviance. Sa police deviance. Ano? Sa police deviance. So, number 22 is giving gifts. Ang hindi kasama. Oy, kasama po yung A. Eh. Sa police custom and courtesy. Di ba yun ay number 1? Salute. 2 is ano? 2 is... Yung pag-address sa title and yung salute to national color or flag. Tipo ba? So, ang hindi kasama, anong nasa question? Not. So, number 22 is giving gifts. Ah, iba sinabi ko. Letter B, giving gifts. Sorry. So, number 22 is bravo. Next number number 23 an established usage or social practices carried on by tradition that has obtained the force of the law So what is the answer Ano daw pong usage or social practices yon carried on ibig sabihin na dadala daw po Ano What is the answer number 23 Naku ang daming nagkamali sa number 23 ano? What is our answer sa number 23? Customs po yan. Customs. Ano nga sinabi ko with regards sa ethics? Under ng isang Greek word, which is the ethicus. Sinasabi ang ethics is customary or tinatawag daw po na ano? Pangkaraniwan. Pangkaraniwan. Or kinaugalian. Kinaugalian. Or kinasanayan. Ano? So, kaya magiging the answer natin is alpha. Pangkaraniwan, kinaugalian. So, number 23 is alpha. Minus 1. <laughs> so, 23 custom po. Next number, number 24. PNP members shall provide service to everyone without discrimination regardless of party affiliation in accordance with existing rules and regulation. What is the answer? May nagsasagot ng alpha ha? What is the answer? Bibigay ka ng service without any discrimination? The answer is letter C. Non-partisanship or magkakaroon ng equality. Equality in service. Equality in service. Ano? So, tandaan palagi, ang political patronage is ano daw po? Ini inhibit mo yung sarili mo of soliciting political patronage for the purpose of what? Assignment for the purpose of promotion, trainings, and awards. So, yun po ang political patronage. Ano, kaya hindi mo dapat isagot yan. So, sa so number 24, pagbibigay ng service po natin without discrimination is non-partisanship or equality in service. So, 24 is Charlie. Next, judicious use of authority means what? Ano nga daw po ulit? Judicious use of authority means what? Binanggit ko kanina dun sa mga naunang tanong. Letter, letter C. Legitimate use of authority. Legitimate use of authority. So, 25 is Charlie. Next number, 26. Inspector Reyes, word is his bond. He stand by it and commit to uphold it. Meron daw pong ano, si Inspector Reyes. What what ano, what ethical standard? Anong X? Wala tayong X na choices. Letter? Letter C. Word of honor po yan. Ano? Kung saan? Kung ano ang pinanumpaan natin? Ano ang sinabi natin? Pinanumpaan natin sa atin pong tungkulin? Ano? Paninindigan natin yan hanggang sa matapos tayo sa ating pagbibigay ng serbisyo. Awit daw sa X. So, sa 26 natin is Charlie. Wala pong X sa choices ha. Antok na yun. Kunti na lang. Labanan mo. Huwag sumama sa liwanag. 27. A manifestation of love country. O, oh, naulit. Ano nga po ulit? Ba't may nagsasagot pa rin ng A? Naulit lang yung tanong. Ba't may nagsasagot pa rin ng A? Letter B po yan. Patriotism nga po. Makabayan. Naulit lang. Ano? So, 27 letter B. Typo yung A. 28. The key to professionalism is the implementation of a blank program with, which include the in, the equitable distribution of recruitment and upon retirement. Ano daw nga pong program? A, B, C, or D? Very good. Letter A, Human Resource Development Program. Ano? Kung saan under yan ng career management. Under po yan ng career management. And yung career management na yan is makikita nyo sa PNP stand basic issue. 30 items lang to sir. Dalawang items na lang. Kayanin nyo. Ang dami nang nawawala o. Oh. Kanina 240 plus kayo. Ngayon 205 na lang. Matatapos na ano. So, number 29. The statement that Filipino... <laughs> dito, sa so number 29, magpapakopy break tayo. The statement that Filipino is worth dying for would greatly describe what? Sana all ano, worth dying for. So, ano daw po yung statement? Saan magpapatungkol yan? <laughs> Sininoy. Letter? Letter D po, value po yan. Ano, dahil binibigyan nating importansya ano, yung ating serbisyo at pagmamahal po natin sa atin pong bansa, sa atin pong bayan. Ano, o oh, breakdown, ilang oras, ilang minutes. Sana, sana wala ano na binibigyan ng importansya. Mga broken siguro mga estudyante ni sir dito. So, number 29 po ha. 15. <laughs> may final coaching po kayo ma'am sa amin. Ay, hindi ko alam sa May final coaching ba ang ano? ang napol ko. So, number 29 is Delta. Ano? Delta. And lastly, number 30. Avoiding a conduct of vandalism is compliance of what duty? Ano daw po? What type of duty? Saan papasok? Avoiding a conduct. What duty? Doggy daw, doggy. Letter D, negative duty. Ano, neglect mo yung dapat na obligation, functions, and duties mo. So, very good. Ano, maraming nakakasunod at marami talagang nakaabsorb. Maraming maraming salamat po sa mga nagstay, nagtagal, at hindi nagpadala sa liwanag. Ano, absorb po ba? Maayos po ba yung ating lecture? Maraming maraming salamat po sa inyo. Good night po sa inyong lahat. Ano, maraming salamat po sa pakikinig. Thank you po. Thank you po. Isasan po ni ma'am, ano, nasa GC nyo naman ata ako, ano, isasan ko rin ngayon. Ngayon din po. Hindi ko kayo paaasahin, ano. Say so, send na ni ma'am ngayon. Maraming maraming salamat po ulit. um, pwede na ba nating i-stop yung recording, ma'am and sir? Si Ana, si Eli. Pwede na po ano, i-stop yung recording. Ise-send po ha yung questionnaire na ito, yung ginawa ko. Tapos, if gusto nyo pa po ng, at may mga iba pa akong questionnaire, pwede din po ni ma'am i-share. Ano? So, i-send ko po ngayon within this night po. Marami pong salamat. I-stop ko lang recording po ha.